And mabuhay Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila at World Lunes na naman po. So eto, magkakasama na naman po tayo. No, hindi po ako nag-iisa, syempre. At uh, na natin ang akin pong sparring partner. Wala pa rin po si Boss Dodo dahil uh, siya po ay nagpapagaling pa. But hopefully next week, makasama na huulit natin yung amin pong spin.ph editor-in-chief. Pero pabatiin ko muna ang akin pong favorite. One of my favorite persons in the world, Boss Homer Saison. Magandang gabi sa iyo, Boss Homer. Good evening, boss. Good evening sa mga listeners natin. So, pasensya sa delay but it will be worth the wait. Oo nga eh, may mga uh, inasikaso, nagloko pa ho system namin. But nonetheless, no, tuloy-tuloy na po ang ating kwentuhan. Okay, Boss Homer, uh, sige dahan na natin. Marami ho tayong topic na i-discuss. The All Stars, no? Uh, hati po yung pananaw ng mga tao. May nagsasabi, nilangaw, may nagsasabi. Okay naman daw ho yung naging uh, turnout no? ng uh, mga tao no? na pumunta ho sa mga venue. And then, uh, pinagtawanan ho nila yung bola that they used during the three-point shootout. Did you see that, Boss Homer? The one that uh, they no, Hindi, hindi ko nakita. Malt, hindi molten ang ginamit? Um, Impis na colored balls, yung kanilang five ball, nilagyan lang ng pentel. <laughs> Mamaya, ipapakita ko sa iyo. No, and also, <laughs> boss, ito, very intriguing ito, ha? We were able to talk to a hacker No, actually, may third party tayo na nakausap. Tapos, siya yung nagbibigay ng feed ng information sa atin. Tapos, allegedly, no, uh, inexplain po nitong uh, hacker yun pong paraan kung paano ho niya tinwik yun pong uh, all-star balloting. No? Uh, kaya ho may mga nakakagulat no, na personalidad ang uh, lumabas no? at nangibabaw doon po sa all-star uh, lineup. No? At... Uh, Bukod dyan, pag-uusapan din nun natin yung NCAA. No? Mukhang ayo pa rin ho talagang harapin ito ng NCAA. Tapos ito pong LaSalle Green Hills naman. No, internally, no, eh, mukhang may problema din. So pag-uusapan natin yan. May mga bagong dokumento ho kaming nakuha. Ito po si Boss Homer. And also, no, pag-uusapan din ho natin ang mga possible na mga movements pa kung meron man. No? At hopefully, mamaya boss, ha, itong bakbakan namin ng, hin ng uh, hinahamong kung makulit no, na... Uh, Uh, coach Paul Paul no eh mamaya baka mag-announce po sa atin yung isa pong uh, mixed martial arts uh, organization but nonetheless simulan na natin boss yung atin pong uh, pagkwentuhan uh, yung mga viewers po natin i-like at subscribe na po kayo sa aming YouTube channel no like niyo po yung Facebook follow niyo po yung Facebook channel natin at boss Homer gumawa ka ka na, na ng Facebook mo no medyo na iiwanan na ng Twitter these days eh pero pag-usapan natin boss Homer itong all stars um ano masasabi mo dito and uh, Were you able to watch the games? I I, I followed it through um, you know the reportage. I follow it, I followed it, but I didn't inconvenience myself watching because to be honest with you, Snow. Itongang NBA All Star Game, eh? I I did not come to see this year. I've been to like ten NBA All Star, eleven, and and I hate to admit that once you see one, you've seen the rest. so, itong PBA hindi ko pinanood although I followed, I was uh, I was amazed na yung may five point play si Bolik sa All Star Game, na medyo natuwa natuwa din ako na, you know, yung may big man edition ng three point shooting, yung skills challenge, I read the reporting, but, you know, first of all, I think the PBA deserves credit for bringing the All Star Game to the provinces, uh, and in this case, the last two years, doon sa Bacolod. Kasi, you know, you like to endear yourself to the fan base. Pupunta ka doon sa mga places na hindi masyadong na-expose ang PBA. Here in, there in Manila, medyo na ano na sila. You know, they had their fair share. So, medyo tepid na ang interest. But, if the All-Star were to continue to be relevant, no, kailangan mag -e evolve It continues to evolve. Dito nga, the constant challenges here in the NBA, with the All Star game is like for instance yung dunk uh, it has become less popular kasi nga you know every conceivable slam dunk na magawa ng tao it, it, have already been for, performed through the years so kumbaga, wala ng excitement so to me the key is uh, the continuing innovation sa PBA but like I said uh, credit uh, is due for the PBA na dinala nila sa Bakolo ng All Star instead of choosing to be to be you know just do the easy route sa Manila lang they bought it to Bacolod so yun yun ang takeaways ko sa All Star Weekends no pero ikaw boss Homer naniniwala ka ba na pag dito sa Manila ginanap yan panonoorin pa I don't think so because like I said it's the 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 easy availability of uh, the PBA dyan sa Manila. Parang, parang ano na, wala nang gana, di ba? Um, they've seen it over the years. It's the same, the same, basically the same act that they do during weekends. The players they've seen already. So wala nang kung sa ano, new newfound excitement. Kung ilagay mo kasi sa probinsya, like for instance, Bacolod, how many regular season games do the PBA play in Bacolod? Zero. How many playoff games do they play in Bacolod? Zero. How many PBA uh, tour games have been played in Bacolod in the last two conferences. Zero. So, when you bring in the product, there is still that, um, the vanity of, oh, the, the PBA players are here, sa so arena na to, so punta tayo. But, like I said, it has the PBA has to continue to do uh, some innovation. Kasi like, if you do the All-Star Game every year for the next five years sa Bacolod, di mapapanis mm rin -mm. yan. And then, if you do the same things, like Skills Challenge, Uh, 3.2 thousand all that stuff. Pag walang mga tweaks, then obviously people will get tired of it too. So it's a challenge uh, holding an all-star game. Pero, the same challenges even in the NBA. Pero ang tanong ko sa iyo, Boss Homer, is it right, no? Is it just okay for the PBA to copy and somehow um, idalin din sa kanilang liga yung ginagawa sa NBA? Applicable ba yan sa setup ng Philippine Basketball? Kasi parang copycat. Eh. mo ba parang yes. Copycat? yes, copycat talaga. There's no, walang, you know, if we were not, first of all, it's hard to be original, so no because oh, what do you do all the weekend decides three-point shootout? But there are things na ma-change natin. Like, for instance, you know, bakit wala tayong slam dunk champion because, or championships because we don't have the same height and height of NBA players. So, it's weak nothing. How about 3.2 point shootout? You know, it's still a replica. So magagawa sana ng ano. Pero walang ano. The NBA, one of the popular side shows of the All Star Games though no, is the Celebrity Game. Yon, yon talaga pupunta ang mga tao don. If you do the Celebrity Game, but yes, walang originality is no. But yun na nga, yun, the PBA cannot be faulted for that because it's just so hard to deviate from the template na na ano ng NBA. The NBA has been holding All-Star Games for like the last 40 some years. Proven na na yung plan, yung template na three point shoot plus slam championship skill challenge rising stars na proven na na successful na may talagang nagfa-follow. So you cannot fault the PBA na sinusunod yan. Ang akin lang is that you can probably tweak it in a way na mas ma, ma-fit sa skill set ng mga PBA players natin. Okay, yung mga viewers po natin, kayo po ang tatanungin ko, no? If meron tayong dapat i-add o gawin dito sa PBA for it to be more um enticing to watch, no? Para sa mga Filipino fans, ano po ito? No, kung meron ho kayong gustong i-suggest. Kasi ah uh, kung totoo sen, no, no? Uh, hindi naman mahirap mag-isip ng mga innovations eh. Pa para doon sa isang liga na katulad nitong PBA, especially that, you know, basketball is already natural sa mga Filipino eh. So, siguro konting 'di ba yung gumawa ka ng sarili mo, 'di ba? Mag-innovate ka ng laro na alam ng lahat na hindi mo ginaya. 'Di ba? Hindi naman mahirap gawin 'yun eh. Ikaw ba, Summer? Ko ikaw yeah, like, na, Ano yung magandang suggestion mo dito? Yeah, I can think of one like how about trick shots? 'Di ba? Marami naman nakikita natin sa in, in the multiple platforms of social media, marami marami tayong nakikita mga trick shots. Why don't we implement something that is uh, viable in a arena setting. Di ba? Oh, yun. Isa yun. How about a dribbling competition? Something like that. Di ba? Kasi yung, yun lang ang ano, SOP na yan is, uh, 3-point shootout and the all-star game and the skills, uh, the skills challenge. So, like I said, if, if you continue doing the same things over the years and through the years, the maano din, ma- mawawala ng excitement ang mga tao. Nakakaumay eh, di ba? Pagka paulit-ulit yung ginagawa mo, tapos wala nang bago every year na i-expect ka. Di ba? Ito, ito tan tanong, tan mga viewers yeah. natin, napasin nyo ba kung ano yung ginawa last year and last last year and last last year? Yan pa rin yan eh. Di ba? Nabago lang yung venue eh. Nabago lang yung mga players na involved eh. Di ba, Boss Homer? Yes, correct. Yun na nga and it also answers your question why I never watch any of those. Okay, but naman, you know, I would inconvenience myself waking up at 4 or 5 in the morning to watch uh, a meaningful PBA playoff game. But I'm not gonna waste two hours of my time and deprive myself of a few hours Alam. of sleep para lang manokom for a product that I've seen years and years. Alam mo ako, boss isang maganda sigurong gawin ng PBA dito kung gusto talaga nila lumapit sa publiko. Let's say for example, gagawin nila yung laro sa Bacolod. 'Di ba? Ba't di nila kausapin yung Bacolod na, oh, yung bakolod, Mag-ipon kayo ng mga all-star ninyo sa mga barangay. Ilalaban natin sa rookie natin. And then the following day, ilalaban natin sa sophomores natin. And then the following day sa juniors. Kesa o oh, pa ulit yung gina, 'di ba? That way, boss, mailalapit mo yung mga players mo doon sa tao kasi nabigyan mo sila ng chance to play against their idols. And then, yun ang ano mo, yun ang, ano mo, yun ang uh, main event mo, yung All-Stars. Ewan ko sa sakayin po kayo doon mga viewers. Ha? Ako, nag-iisip lang ako out of the box. No? Um, yung MPBL nga, sayang. Ang dami ko sana ng plano dun eh. Pero, yun nga po. No? So, di ba maganda yun? Kunyari, pupunta sila ng Davao o ilang mga barangay doon, Hanapin nyo yung mga pinakamagagaling. Kausapin nyo yung local government units. Tutal, sila rin naman yung tumutulong sa inyo mag-sponsor. Hindi ba maganda yun? Tapos, di ba, yung mga magagaling ng barangay, ilaban nyo doon sa rookie, sophomore, eh, naglalaro rin naman ng panalay yung karamihan dyan. Di sana yung makipaglaro sa mga taga-barangay yan. oh, di ba, isa na yan. oh, di ba, Boss Homer? Tapos, ba't hindi nyo dalhin dyan yung mga vloggers? Ito, whether we like it or not, yung mga vloggers, so, oh, pagka nag sila ng mga laro nila, mas marami pa hong nanonood doon sa live ng PBA, eh. Di ba? Kasi may, may thrill, may excitement, tapos may uh, drama na nangyayari. Diba? Not only that, no, you can also you can also pit a team of bloggers versus a team of reporters, 'di ba? Ah, pag reporter that, kasi that way... di na, 'pag pag reporter no offensement sa mga tropa natin ha. Ah, uh, hinihingal na rin, hindi na makatakbo eh, 'di ba? Pero ito, may <laughs> nag-comment dito sa akin, boss, sabi nitong yes. si Ah uh, Jose dito Bartolome, ang pangit ng suggestion mo, nakakababa ng status 'yan ng players. Paano nakakababa ng status ng player? Eto, explain ko lang, di-defend ko. Suggestion pa lang naman eh. Po, pa yung pag-aralan eh. Paano nakakababa ng, ng, ano, ng players siya? Lalaroin mo lang naman. Hindi naman natin sinabi yes. na full game. Po, pwede namang 3 on 3, tapos merong 5 on 5, hindi ba? Eto, uh, ito, may nagsabi naman dito kanina, prone doyon, yun, no? Sa mga injuries. No? Um, actually, po, pwedeng prone sa injuries yun, pero Of course, pipiliin mo naman yung mga players and you think iumbang mga kukunin mo from the barangay titirahin yung mga PBA players? Siyempre hindi. Tapos naka televise, Di ba? Kasi maganda rin ho na mai-introduce natin yung, uh, yung mga PBA players at saka yung mga local players. Malay mo, out of these all-stars ng mga barangay nila o ng mga probinsya nila, meron tayong madiskubre. Yan lang ho yung kulang sa atin eh. Scouting ho kasi natin, nalilimit na lang sa mga schools. Nalilimit na lang sa palarong pambansa. Eh, paano ho yung mga hindi nag-aral? Paano yung hindi mga nabigyan ng break? Alam naman ho natin na ang basketball sa Pilipinas, politika rin yan. Di ba? Hindi naman ho, pag hindi ho, may magaling, pero hindi malakas dun sa mga naglaline up, sa mga coach, di wala rin. Hindi ho mailaline up. Ang dami yung ganyan. Pagkakataon, break lang po yung inihintay. Di ba? Sabi ni yes. Sabi Tapos, ni Patrick na, Fe na. Yeah, go ahead, Boss Homer. Yeah, yeah, no, go ahead. Go ahead, Boss. No, it's okay. Hindi ito sabi ni Patrick Feli, ito na naman ang critics ng PBA. Ang ganda ng PBA All-Star kahapon. Okay. Ah, hindi naman ho kami nag-criticize, no. Nagsasuggest lang ho kami. May sinabi ba kami pangit? 'Di ba? Sinabi lang namin is paulit-ulit, pwede naman nating ibahin. Pwede naman nating dagdagan, 'di ba? Ah, ah, isipin niyo kayo, may may ulam mo kayo. Ang ulam niyo ngayon paksiw, bukas sinigang, sa isang araw ho adobo sa isang araw paksiw, tapos sinigang, tapos adobo. Hindi ko kayo mauumay. <laughs> di ba? Boss so, Omar, di ba? Tayo, gusto lang nating maging interactive doon sa PBA. Wala naman nung tayong sinabing pangit yung PBA. Ang sinabi lang po natin, kung po pwede po nung improve di ba? Kung po pwede pa natin mapaganda, kung po pwede pa natin mas i-involve yung mga locals. Di ba kasi, oh, sa totoo lang, pag all-star, dapat it only comes once a year. Di ba? Sa isang araw sa isang taon, minsan lang ho nangyayari ang All Stars na yan. ba? Diba? Bakit hindi ho ganun katindi pa rin yung excitement? Di ba kasi, sa totoo lang, Boss Homer, marami nang umaago ng attention sa PBA. Eh. May e-sports, di ba? May, P may yes. PBL, may volleyball. PBL. Tapos, may mixed martial arts. Ang dami na eh. Di ba? So, yung PBA, ho, dapat mag-evolve din. Sumabay ho sila. Di ba? Na, nila na, oh, parang ang konti ng tao, parang hindi na tayo pinapanood talaga. Ba't di tayo mag-isip ng mga bago? diba So tayo gusto lang natin tumulong sa liga Ikaw, Boss summer ano masasabi mo Yes you know it's hindi naman kinikilala sa PBA you nag know? like, ano lang you know just like you said trying to be interactive ang at tapos hindi naman if a PBA player yung freshman at saka sophomore if they play against barangay talents it does not diminish their their status PBA player pa rin sila when they go back to Manila diba The goal here is to put a light on the local players, yung grassroots nga natin. And then, not only that, it also puts a rooting interest sa mga fans ng host city mo. Di ba? Yeah. So instead na nag, nag root sila ng complete strangers, they might flock your arena kasi nandoon si ano, yung star ng barangay dito, barangay this, di ba? So yun lang. It should not be misconstrued as, you know, saying that the PBA All-Star needs some innovation doesn't that have to be construed na nagcriticize tayo totoo wow. naman eh oh, why why do you think kung if we really want to criticize well i'm going to give it to them ito kaya nga kung talagang ang all-star kung relevant pa talaga ang all-stars no why would the PBA have to go to bacolod to pander to a, fan, a local fan base di ba kung kung, kung talagang sikat kung talagang maraming nanonood sa all-star why not put it in a big venue that you can accommodate as much people, as many people as you can. Diba? Why would you have to travel your PBA players to Bacolod and go to a smaller venue than you have in Manila? It's because I assume na wala nang nanonood ng PBA or sa pag if it's held in Manila. Oo nga eh. Tsaka ano eh. Uh, kung tutuusin, ang dami-dami natin pwedeng i-alok dyan, di ba? Uh, yung, pwede yung mga artista. Tapos boss, yung dati na yung gusto ng mga fans na homegrown versus field foreign players, po pwede rin natin na, nagawa na ba sa PBA? O parang hindi pa din eh. 'Di ba? Up to now. 'Di ba? Tapos maglagay ho yeah. sila, total sila sila lang rin naman 'yan, maglagay ho sila ng isang araw na MVP versus San Miguel. O, oh, interesting din 'yan. Minsan minsan no, siguro sa limang taon gawin niyo ho 'yan. 'Di ba? O kaya SMC versus independent teams. O, oh, pagaluwaluin 'yan. Ang dami natin po pwedeng gawin eh. 'Di ba? Tapos bukod diyan, ibabaan niyo na ho yung presyo ng ticket. Sabi nga ni Joey Manly Anyo Nuevo, isa lang solusyon diyan, ibabaan tiket ticket bukod sa sistema na gusot sa MPBL, mura kaya madami ang tao. Pera uh, is life. Okay. <laughs> Pero maganda 'yun ha. Dapat siguro ibaba na muna yung ticket o kaya 'di ba mag-sponsor sila na uh, actually kay andali-dali yung i-market ng PBA uh, kung gusto niyo lang ng yung venue soon ninyo. Ang dami niyan eh. Tapos po pwede rin tayong mag-celebrities versus PBA Legends. sabi nga ni Ed Sugar. Oh, 'di ba? Ang gagaling din ng mga mga artista na lumaro, 'di ba? Competitive din, 'di ba? It's not hindi naman ho talaga dapat 'yan maging laro na bakbakan talaga eh, 'di ba? Maipakita lang natin sa tao na Oh, yung mga PBA. Actually, ang maganda ko kasi dyan, ilapit natin yung mga PBA players. Pag nilaro nyo ho yan against sa celebrities, di ba makikilala nung kahit hindi nanonood ng PBA yun pong mga player natin eh. Ngayon, oh, ang dami na natin mga players ang hindi ho talaga kilala ng tao. Ako lang ho oh, na hindi ho ako nakakapanood ng PBA araw-araw. Pag nakita ko sa, naglalaro, sino to? Sino to? Tapos tihintahin ko pa makita yung likod ng jersey. Bago, ah, siya pala to. Di ba? So, yun lang eh. Kailangan lang. Alam nyo, yung time ng 80s, Boss Homer, naalala mo yun, sila Alvin Patrimonio, nakakrossover sila sa mainstream. Nakagawa sila ng basketball. Yes. Bas last two yes. minutes, di ba? Yung mga pelikula. Di ba yun yung hindi nangyayari ngayon eh? Meron nung tumalon sa pagpipelikula na, na backlash naman ho ng negative publicity. Di ba? Actually, yan nga si Richie Rivero. Nakakaawa ho yung nangyari. Dinumog, uh, kumbaga, kinuyog ho ng mga fans tsaka mga supporters po ng artista na naling sa kanya eh. Oh, hindi mo lang huna ipagtanggol. Oh, mabait Kung ba yun si, ano, mabait yun si Richie Rivero. Kaya, yun nga eh, boss, nakita mo, di ba, nag, nag, nagsanipuera sa yo yung mga fans ng, ng, ano, ng entertainment, tapos yun sa PBA, iwan na iwan. Di ba, kuyog na kuyog. So, yun lang, yung isa, di ba, oh, may kinuyog tayong PBA, wala mo hindi mo lang huna ipagtanggol. 'di diba? Actually, uh, meron nga ho akong marami ang nga ho ako alam tungkol sa istorya na nito pong si uh, Richie Rivero eh. Pagka siguro po pwede pang ilabas, ilabas natin, no? But nonetheless, no, sabi ni Ralph Perez, long hair Chihuahua All-Star versus MVP versus independent teams kahit may ref magic pa. Okay? Yung fans based ng celebrity hahakot sa PBA. O oh, yun nga boss eh, di ba? So kung ilalaban niyo sa celebrity yan, gaya nung sila ng isang viewer natin, mailalapit mo. E eh, kunyari o, oh, nagkabangga ho si Daniel Padilla at saka yung isang player ng PBA, kunyari si Alex Stockton. O oh, di ba magagalit yung mga fans ng ni, ni, Daniel Padilla tapos makikita, sino ba yung buwisit na Alex Stockton na yan? O oh, di na nila. Di ba kasi o, oh, alam mo boss Homer, last time, na nagkaroon ho ng malalim na pagkilala yung tao. Yung batch pa nila James Schaap, nila Bo Belga, nila J.R. Kinyahan, nila Mark Pingree. pa yung last na nalapit yung mga tao eh. Yung na yeah. story na kahit yung nilalamon ho nila pinag-uusapan, ngayon alahan na alahan eh. Di ba? Hindi na ho na itatopic eh. O, kita mo. Ito may nag-text dito. Iba yung uh, character ng pangalan niya. Wala nang kilala. Sa rookie pa lang. O, sabi niya. 'Di ba? Ang hirap to, yes. Kailangan lang ho talaga i-market yung PBA. 'Di ba? Una, hindi na ho, sabi nga ho ng mga tao, hindi na balanse yung laro. Tapos hindi nyo pa i-market yung mga player. Ang dami nga ho, poging player diyan eh. Oh. Ang dami poging player diyan na pwede mong gawing poster boys eh. Oh, bakit hindi sumisikat ng gusto? 'Di ba, ba, Omar? Yes, it's the value of ano, no, cross commercialization. I don't know how much you followed about the NFL, pero itong NFL si Taylor Swift, boyfriend niya, naglaro ng Kansas City Chiefs and it had gained so much traction kasi every time nanonood si Taylor, the camera would be uh, focused on her and it had generated the NFL so much millions in uh, extra viewership. So, the marriage of sports celebrity and, you know, the movie cinema celebrity is very important to the marketplace. So, yun ang dapat i- you know, pag didiin di di na ng PBA, because that's very important. You know, back in the day nga, like yung know, mga PBA, for instance, PBA players, nag-guest ng mga TV show, hindi na natin nakikita yun, Diba? And, uh -huh. and, you know, so important yon, and I I think uh, I don't know if it's the, it's not necessarily the PBA's obligation, but it wouldn't hurt the marketing people. No? to encourage. Tingnan mo dito sa NBA, pag may playoffs na, they use their own they use their own players to promote the you know upcoming playoffs and they also use some of the celebrities na parang mag-collab yung dalawa and it makes up for such a uh, you know uh, such a big deal for your promotion of your event so yun importante yun snow. dapat may ano may cross commercialization ah uh, tsaka ano boss eh ito nga oh, may nagko-comment nga dito boss eh sa Facebook ako magbabasa ah suplado na po ang mga bagong player ngayon, sabi ng araw ng kala. Hindi lang, siguro medyo, um, ano tawag doon, Boss Homer? Yung alienated lang sila. Eh. Iba, mahiyain ho kasi talaga yung mga player na yan. Eh. Alam nyo, anytime na lapitan naman ho ng na mga fans siya mga yan, okay naman ho yung mga yan. Eh. No? Tapos, ang maganda yes. nga, ang, nagtataka nga ako ngayon, Boss, nasa age na tayo ng social media na nakikita na ng lahat ng publiko kung ano yung ginagawa ninyo, kinakain niyo bago ninyong damit, bago ninyong sapatos, nasan kayo nagbakasyon. Bakit di ba hindi ma-maximize ng gusto yan eh? Yan yung isa sa uh, hindi ko alam kung bakit hindi, uh, yung PBA hanggang sa pag-post na lang ng mga video highlights o yung mga magagandang uh, uh, tagpo nung laro ang kanilang ipinapakita bakit mismo sa page sila hindi sila gumawa ng mga di ba kung yung mga PSL nga po tsaka yung mga MPBL nakakagawa ng page nagiging interactive sa mga fans sila kahit yung mga team Su mismo, nagiging interactive sa mga fans nila, batu yung liga, hindi, di ba? So, yun lang. Eto ah, inuulit ko sa inyo ah, wala po kaming sinasabing masama sa PBA, no? Actually, maganda nga po yung naging huling laro. Pero given na yan eh, yung all-star na yan, given na ho yan eh, yung, yung pinaka-finale na hmm. yan, di ba? Talagang mangyayari't mangyayari, Lalaruin at lalaruin yan, dahil yan po yung pinaka-main event eh. Di ba? Pero yung mga Uh, naunang na mga activities, siguro po pwede pampagandahin pagandahin eh. ba? Diba? So, yun nga lang kung pupunta ho nila sa mga communities. Di ba? Hindi na nabago. Di ba? Paulit-ulit, tutulong, bibigay pagkain, makikibati-bati. Di ba? Ang problema mo, paano mo pakakawain ho yung mga players kung hindi ho kilala ng mga publiko? Di ba? So, yun lang po. No? So, eto, Boss Homer, meron ako ipapakita sa'yo, ha? Ito yung isang, yes. ito yung isang, uh, hindi ko alam kung pinagtatawanan ho ng mga fans o um, kini-criticize, no? Uh, nagtataka lang ako, Boss Homer, kasi bakit uh, naging ganito, no? Um, ito, uh, hindi ko na ipapakita ng buo, baka i-block na naman tayo ng kung ano man eh. no So, gusto lang ho nating ipakita to. Ito, Boss Homer, anong take mo dito? O, ayan, yung bola ni <laughs> yung colored ball nila. Ito yung mga viewers, ano masasabi nyo dito? Kasi marami yung mga fans ang nagtatanong at nagtataka, bakit yung colored balls, imbis na talagang colored ball, na may mga mabibili naman yan sa market, no? baka sa Lazada lang may mga colored ball eh. ba? Diba? Bakit ganyan hu yung nangyari sa bola? No? So ito, may nabasa ka na ba dito? Nakikita mo, Boss Homer, yung bola? May yeah, parang pen. nilagyan lang ng pencil pen yan, pencil pen? Oo, oh, parang pencil pen lang eh. Yeah, that's a terrible look. That that parang hindi professional league ang PBA if this is true na pentel pen lang to. Because you know why? Here's the thing. Itong All Star event nito has been planned for at least six, seven months. And you know that when you plan this, you know na may three point shootout. And because you're replicating what the NBA is doing, you also know na may checkered ball, may striped ball, whatever euphemism you use. Eh, but isang tawag lang yan sa ball manufacturer if they really want to have a quality product, di ba? Sabi no, kailangan namin ng para sa shootout namin. Kailangan namin bola na may color. Resorting to this kind of um, haphazard preparation is ano oh, is uh, is bad bad look for the PBA, di ba? Parang walang planning. It reminds me of Junmar Fajardo na nakaupo na parang you know he, he, he was like a school. hindi siya kasya doon sana ano, nakakaano tingnan oh nga uh, ano it, pa... hurts, it hurts it nga parang yeah. ano eh no parang di ba um taun-taon uh, tayong nag-all-star bakit parang hindi naman lang natin maayos yung seating arrangement pero uh, we may be wrong boss homer kasi baka si Ho si Junmar inilagay doon sa exit row lumipat lang siya doon sa kabilang grupo kasi nandoon yung mga tropa niya 'Di ba? So hindi kasi natin alam yung may may naging interview na ba rito sila Boss Jerry sa spin? Wala. But, but you know, if, if, assume lang natin. Why would I I I find it inconceivable na kung meron siyang comfortable seating, I find it inconceivable that he would go out of his way just to chat with his teammates and he would put himself in that situation na parang very awkward and, painful. and painful in considering that this is a player that had suffered a compound fracture, oh, has, oh. allegedly has, oh, di ba, may history of injuries and why would he put himself in that position, di ba? Correct, and, correct. kasama mo yan sa team. You were in the same bus going to the airport. You're going to be in the same hotel when you get to Bacolod. What is the need na kailangan mo pa rin silang kasamahan doon sa likod when when you would be inconveniencing yourself, di ba? Mm -hmm. So, yun, yun nga ang ano sa column ko when I wrote a column about it, it's this. Sabi nila, ang Air Asia daw, walang business class. Well, that's fine. Kung walang business class ang Air Asia, then fly him through Philippine Airlines. What if, what if it charter na lang snow, di ba? Si no. Boss RSA nagsabi last September na ang budget daw ng basketball operations ng San Miguel is 1 billion pesos. Okay, can you not buy a first-class seat for Junmar Pajardo with that 1 billion pesos? The PBA also said

Okay. Just follow their directions. Okay, ...the entire aisle para ka-jump up to three seats. What's three seats? Di ba? Para mas stretch niya yung leg niya. Yan lang. But to just randomly book him to a flight na parang walang medyo anticipation sa seating, uh, tingnan mo, ito ang nangyari. And it's a bad look for the PB. Sa NBA nga, I remember, let me just give you about how the detailed details kung susunod rin lang natin ang NBA sa All-Stars and all other aspects and manner of basketball, sunod rin din natin nila ang kanilang mga patakaran when it comes to travel. Naalala mo ba si Yao Ming? Ah, uh, ah. Uh, yeah, definitely. Okay. So the, the when Yao Ming played for the Houston Rockets, the, the Houston Rockets played 41 home games and 41 games on the road. So every time the Houston Rockets fly to a road game, like for instance, pupunta sila ng Chicago, And as mandated by the NBA, yung mga PBA, NBA teams has to stay in a five-star hotel kasi it's, it would be inimical to the product kung yung team mo nag nagano lang, nag-three-star hotel. Long story short, for instance, punta sila ng Chicago and it will be the, the Hilton or the Four Seasons dito sa Chicago pupunta si Yao Ming. Before darating si Yao Ming, inayos na yung ano niya yeah, because not no hotel room in the world has a bed that could accommodate a player who's seven foot six. Kasi ang haba ng paa, di ba? Uh -huh. So ang ginagawa ng Houston Rockets is that they make sure na yung bed ni Yao Ming may ottoman, may extension para comfortable siya. So that is also, that is the foresight that the NBA has shown. The lack of foresight the PBA had shown when they flew Pajardo from Manila to Bacolod na walang preparation sa seating. They should. They already know that John Mar is. Ako nga nalaman laman ko sino na. You know, yung yung width ng airline seat is only 17 inches. The separation between the seat in front of you and behind you is 29 inches. Alam mo yung paa ni John Mar is 40 inches. So if you just gather simple facts, you would know na walang seat na makasya si John Mar And then that's where you begin to address the problem before you book or plan his itinerary. Yun lang. This was a avoidable mistake on the part of the PBA. Oh, nga. Back to you, Snow. Oo oh, nga, nakakalungkot nga rin eh. No? Pero, di ba, sana, actually, hindi na rin nila binigyan ng paliwanag yung kay Junmar na yan eh. No? I may be wrong, no? baka hindi ko lang nabasa yung story kasi naging busy nga tayo. Pero, um, naging bad PR, no? para sa PBA itong yes. itong naging actually kalunos-lunos ho itong sitwasyon nito uh, si June Mar eh, Oh. Pero ako kasi sa tingin ko dito parang lumipat si June Mar diyan para makipagkwentuhan o tsikahan diyan pero tama ka boss no. Kung ako yung team management ng San Miguel hindi ko siya papayagan maganya kasi may calf muscle injury to eh. 'Di ba? Tapos biglang yes. mo, mo pa nang ganyan. So very risky dun sa kanyang uh, injury itong kanyang position ngayon ano na halos uh, halos ano eh no halos dumukwang na siya doon sa kanyang inaupoan eh buti nga si Japet ay sa harap medyo komportable pa eh uh, pero may, nga lang may, na... Inter may na interview ako physical therapist no na si Jan Mahipos dito sa Chicago and sabi niya yung positioning ng paa ni John mapahalo na naka ano yung heel niya the constant flexing of the Achilles heel that could also be he could also be susceptible to an Achilles heel injury. So yon, those are the things that it's not just a matter of comfort and convenience. Kasi hindi naman high maintenance si Mar Pahado, but it's it should have been it's a it's a health hazard. Ang ang winner sa controversy na to is Junmar Pahado, no? Kasi it shows na hindi siya hindi siya nagano ng star treatment. Kung ano binibigay sa kanya, ganon lang. Do you think kung si Mikey Williams to he would complain? Ah, oh, Would would you if you have a star like Mikey Williams or any other uh, Philippi, uh, player in the PBA na high profile, do you think kung ganito hindi magrereklamo? Right? Oh. But just because Junmar Pajardo does not complain doesn't necessarily mean he doesn't deserve better treatment. Nine-time champion yan, seven-time MVP. He should have been afforded better accommodation, especially if you want him to play in an exhibition game where pwede nga naman siya hindi maglaro, eh, di ba? Because it's just an exhibition game. Di ba? He could have he could have easily said, di ako available, sakit yung pa ako. But Jun Pahardo went out of his way to say, hey, I have an Achilles heel, in, I have a calf injury, my minutes are even being watched by my team, pero just for the welfare of everybody to help the PBA pupunta ako sa All-Star game and this is what this is how you treat them so yun that's the issue na maraming mga netizens ay nagreklamo. oo nga eh and it's not criticizing the PBA it's just calling them out kaya nga pero ito uh, boss Homer um, siguro yung mga viewers natin ano tanungin din natin kayo ng pananaw ninyo dito Una nga po, yung sitwasyon na yan ni June Marfahardo, And then, uh, pangalawa nga po, itong uh, bola no, na pinagtatawanan. Eh, kayo, ano ang pananaw ninyo? Comment po kayo sa baba. Babasahin po natin yan at uh, nag enjoy po kami na uh, mabasa at madinig din po yung inyong pananaw regarding this issue. Sabi ni Ed Sugar, apektado tayo. Oo, oh. paano kung mismo si June Mar pala nag-decide na lumipat dyan? Okay, so yun din yung pinopoint out ko kanina, Kuya Eds, no? Yun nga lang, Uh, yung yunadali na yan ni Jerry Ramos. Eh hindi 'yun talaga kaaya-aya <laughs> Okay, tapos sabi ni John Constantine Legaspi, wala raw business class ang Air Asia Pero like you said kanina, Boss Homer, 'di ba? Baka po pwede tayong nag-arrange -nag ng isang magandang uh, biyahe, no, for Junmar and the other bigs, no, para mas naging komportable Anyway, ang bakulod naman yata 45 minutes to 1 and a half hours, 1 uh, and 15 hours lang eh, ang biyahe. 'Di ba, boss? So, both ways siguro, 'yun din yung inisip po ng PBA. Na, pero ito, eto, boss Omar, bago tayo lumipat ng topic. No, mamaya ho ah, may hacker ho na nakausap uh, tayo o nagpadala ho ng mensahe sa atin at ini-reveal niya kung paano ho niya na tweak no 'yun pong uh, uh, pagbaluting nito pong All-Star. No, and uh, eto, nakaka ano to, no? Na, nakaka worry ho ito na kumbaga parang nag-exert tayo ng effort para bumoto sa mga players natin. Nung pala po, pwede po palang galawin yan. No, yan pong result na yan. No, at in-reveal din niya, yung tungkol dun sa ginawa niyan when Mark Kagiwa, his favorite player, no, ended up uh, with a runaway victory dun sa All-Star Baloting no, a few years back. Pero ikaw, Boss Homer, dapat ba si Willie Marcel ang sisihin dito sa mga nangyayari na to? No, because there's a technical committee for that. Kung may firewall ba ang PBA yung pwede bang ma-hack? you know that's not maybe by virtue of command responsibility she really because he's the leader but you know you a good leader doesn't do everything he he needs to delegate And Willie Marshall, rightfully so, delegates that aspect. Ako nga, di ba? In this show, for instance, I have no know-how, technical know-how on how these things are done. And I will never pretend that I know. That's why I lean on you and depend on you. Yun din kay Kumi Marshall. Wala siyang, he probably is not as fluent in technicalities as I am. So, kaya naggawa tayo ng mga cyber committee or whatever term it's used for that. Kung may palpak, ay, hindi kasalanan ni Kumi Marshall yun. It's just like, yung PBA website, isa lang palagi kong dinadain is you know, it's not updated when I look at the statistics because, you know, I I take pride in the attention to detail in what I write, especially if I feature a player or a team. Pagpupunta ka ng website ng PBA, hindi updated. So I, what I do is I have to reach out to a team kasi ini-email nila sa mga teams yung mga day-to-day -day stats na updated. Doon ko kinukuha. I should not have been burdened or no reporter should have been burdened to do that dapat yung site mo updated in terms of accuracy and you know expedited yung mga facts look at the nba.com pagpunta mo doon nandoon na lahat wala ka ng problema and yun ang yun ang ano ko. that's not committee marshal's problem either that's the problem of the technical committee or who's handling all those things so pero ako alam mo boss either way mm -hmm. yes. alam ko hindi ko iyano eh hindi ko sisisiin uh, solely si Willie Marshall sa nangyayari na to eh kasi dapat yung total yung board din naman na nag nagde-decide kung ano height ang import, kung ano yung larong ga gagawin, 'di ba? Kung anong conference yes. yung babakbakin kung magto-conference form. Dapat 'to yung board ang mismong nag-aano dito eh noon na te-threaten pag kami mga ganitong pangyayari. 'Di ba? Eh by the looks of it, parang ano eh, no? Parang dead man lang sila, no? Uh, para sa kanila as long as they are happy, as long as nakikinabang sila, nananalo sila, 'di ba? Parang wala na eh, 'di ba? Pero dapat ito ano to concerted effort ito ng PBA Commissioner's Office at saka ng PBA Board na i-address din nila at pakinggan din yung mga publiko kasi boss hindi natitigil to eh tuloy-tuloy na to eh no hindi na to hindi hindi ho yung tao hindi hu magsasawang magpunayan kasi nga nakikita nila ho yung mga mali and yung mga fans hindi naman ho yan nagrereklamo all because gusto lang ho nilang ibas yung PBA all because gusto din ho nila na mapaganda yung liga na sinusubaybayan ho nila simula nung bata pa sila eh, ah, sa totoo lang ho, boss, yung mga kabataan ngayon, yung mga teenager ngayon, tanangin mo ko, nanonood ng PBA, majority hindi na. Sige, kayo ho, mga viewers namin, tanayin ko kayo, yung anak niyo ba, yung pamangkin niyo na mga 13 years old, 14 years old na, nung time natin, boss, 8 years old pa lang tayo, po, of 6 years old nanonood na tayo, namula tayo, nanonood na tayo ng basketball eh. 'Di diba ba, pa Homer? So, ikaw ba, yung, yes. yung, yung mga pamangkin mo ba sa Cebu, boss? Ano, nanonood pa? Mayroon ka bang nababalitaan na nagtatanong ah, Tito Homer, Uncle Homer? Uh, ano tong ganito ganon? May mga nagtatanong pa ba sa'yo? Tayo nga, tayo nga wala. na mga nagko-cover ng PBA, hindi tayo masyadong kilala. <laughs> di ba? Dapat yes. kilala tayo, di ba? Yes. NBA, NBA sila lahat, yung mga pamangkin ko. Nanghihingi na ng mga sign jersey and you know, all that stuff. Pero wala sa PBA. You'd think na, you know, they would... Ako, so I remember my first PBA game was, I think I remember 1976. I was watching it on TV binala ako sa ng tatay ko sa trabaho niya, and then kasi panggabi yung tatay ko police, so pumunta ako doon sa opisina niya, and then uh, nanonood kami ng Crispa toyota. this was in 1976 and napakasaya. it was the television was black and white, the reception was low definition pero ang saya. and uh, I know every player. I still I right now. I still can tell you the starting five of Crispa Redmanizers in 1976. Atoy and Freddie Hobalde on Atoy and I'm sorry Bernie Fabiosa on point guard. Freddie Hobalde and Philip Cesar forwards and then Albert Guidabe na center. That's how passionate fans were. Ngayon, I can't even name the starting unit of Converge. I can't even tell you three players of NorthPort. You know, it it it, it says less about my knowledge of the PBA as it does say more about how unpopular the PBA has become. Actually, ngayon, so, boss. ngayon, boss, ano eh, sabi nga nitong si ano, hindi ko alam yung pangalan mo idol, ah, parang ano eh, parang uh, Russian yung karakter sa ginagawa. True, nanonood pa kami ng Airpat ko, sarap manood ng PBA dati, kaabang-abang. Oy, si Kuya Aaron Katunaw ng URCC, nanonood sa atin ngayon, ah uh, uh, Boss, pakitext mo naman si Alvin Aguilar para makapag-announce tayo kung meron tayong dapat i-announce dito. No? Kasi itong si Penicuto, kanina pa message sa message, di ko na pinapansin eh. Ito, pagbibigyan lang natin itong uh, mama na to. Tapos may, may, ilan dito, nagsabi rin boss, no? sabi ni Lemor sa Hagnam, No, madami na kasing gadget at live stream na mapapanood kaya di na magawa ng kabataan na manood ng basketball, which is true, 'di ba? Dapat yan yung mga ano eh, boss Homer, yan yung mga dapat ina-address ng PBA. O, teka muna, yung kabataan. Imbis na sa 100 yeah. na teenagers, nakukuha natin yung 80 o kahit 70%, 'di ba? Subukan natin na agawin ulit yung additional 20 para makakuha tayo ng 90% diyan. Actually, boss, ewan ko lang kung napapansin ng mga viewers ngayon na yung mga players, yung mga bata na mahilig maglaro ng basketball ngayon, it's either may mga kamag-anak sila, may mga magulang sila na naglalaro sa PBA o sa ibang liga, kaya sila nahilig sa basketball. Pero yung mga iba, di ba, na katulad natin, Boss na ordinaryong tao, yes. na ordinaryong tao, live ako, live ako, na yung katulad ng mga ordinaryong tao, di ba, na nahook lang ho sa paglalaro ng basketball, wala nang ganun ngayon, halos eh. Kukunti na lang eh. Ewan ko yung mga viewers natin kung saan ayon sa akin dito. Kasi ako, yun yung pananaw ko eh. Ngayon nga, boss, dati, halos saan ka pumunta na barangay, may basketball court. Ngayon, hindi na eh. Hindi na priority yung pagtatayo ng basketball court ng mga barangay, ng mga captain o ng mga politiko na pumapapel. Hindi na! Hindi na nila priority ngayon yung pagtatayo ng basketball. Bibihira na lang. Actually, sa mga probinsya na lang ho talaga may mga basketball. Kasi alam nyo naman, hindi ho ganun katulad dito sa Maynila na marami ho silang paglilibangan. E doon ho, siguro binibigyan na. Tsaka maluluwag ho yung lupa doon. Yan pa isang problema. Dito sa Maynila, halos lahat. Sakop na ho ng mga tahanan at mga bahay at residential areas. Halos saan ka magpunta dito? Kamelian eh. Di ba? ah oh. Di ba? So, yun nga. Sabi ni Lay Up on the Down Low. Cooking show na kasi ang PBA simula nung pumasok. Okay. <laughs> Hindi ko na itutuloy ito, ha? Baka ako pa sa sa'yo idol, eh. Tapos, ang isa pa dito, may nagsasabi, nanonood na lang daw sila, boss, pagka na yung laro, iniintay na lang nila yung resulta. Yes. O, oh, di ba yun? Masakit. Tapos, eto, ha? Meron ho akong kakilala na nagme maintain na mga website. Ang an nagre-reklamo na, alam mo, bossing, Dati, pagka San Miguel, mga teams, Ginebra o Magnolia, lakas eh. Dati, yung mga MVP teams tsaka yung mga independent teams, siguro yung eh, Alaska, yung Rain or Shine, pumapalagpalag palag din daw sa viewership. Ngayon daw, kahit mga San Miguel Corporation teams, hindi na binabase. Alam mo, sinagot ko sa kanya, Boss Homer, ang sinagot ko sa ano? kanya, hintayin mo mag-playoffs kasi yan na lang ang iniintayin ng tao ngayon, yung playoffs na lang. Doon na lang talaga nanonood, doon na lang nagkaka-interest yung tao. Di ba? Na, kung ako yung nasa PBA board, kung ako yung nasa liga, mababader ako dito kasi bakit? Hindi na tayo pinapansin. Di ba? Tapos masakit pa yung yung TV network nila, hindi na rin sila ganun ka naging priority dati. Di ba dati, pag PBA yan, aabangan mo talaga. Di ba? Yung mga television executives. Oh, PBA to, priority to. Dati nga, there was a time nga, nagbibid pa ho yung mga uh, television network para makuha yung PBA kahit magka-leche-leche yung programming nila eh. Sa totoo lang, Boss Homer, uh, ako galing ako sa TV, napakahirap pong iprogram ng PBA. Why? Kasi ang laro lang ho nila, di ba, Wednesday, Friday, Sabado, Linggo, gano'n na lang. Eh ano ilalagay mo sa lunes, tsaka sa martes, at tsaka sa webes? Di ba? So, bulabog na yung ano mo noon. Yung ano mo, yung schedule mo. Tapos nag-playoffs na, di wala nang laro. O, tapos nag-finals na, isa na lang ang laro mo. Every other day. Oh, di ano ibubusal mong programa doon. 'Di ba? So 'yan yung isa. 'Yan yung isang naging problema. At saka ito nga, yung PBA nga lang, simpleng live stream lang, ibigay na lang nila ng libre, but naniningil pa sila. Eh. 'Di ba? So Yeah. So 'yun lang. Sabi ni Jerome San Luis, solid NSD pero ngayon wala na ako gana manood ng PBA. Bakit? Ba't wala ka ng gana? Sabi ni Triampolo, dati yung PBA, pantay-pantay ang labanan. Di mo alam kung sino papasok sa finals. May Red Bull, Santa Lucia, FedEx, Alaska, pero ngayon, puro sister company na. Okay. Sabi ni Brody, Kobe, Saya, era is fire. Yan yung ano, yung unang uh, panahon ng active eh. Diba? Tapos sabi ni Carlos Vivi, hindi na po PBM pinapanood kundi intramurals ng SMC at MBP employees. Okay, pananaw niyo po yan. Okay, so Boss Homer, siguro lipat muna tayo ng topic, no? Ito, yung may isang... Yes. May isang hacker, no? Ng PBA ang nag-explain, no? Kung paano ho niya di umano, no? Eh, ginalaw yun pong resulta ng All Stars. Okay, papapanood ko sa inyo, yung... ito, uh, panoorin ho natin ang bahagya, no, yung kanya pong statement, para naman ho maging interesado kayo. Ito, panoorin nyo. Hello, Bosses No, kumusta? Maraming salamat sa pag-invite sa akin, kaya lang medyo busy tayo ngayon, may ginagawa tayo na assignment. sa ibang bansa pero remotely lang naman kaya hindi lang ako makakapag-attend ng interview mo pero I-explain ko sa'yo yung uh, ginawa ko na hacking doon sa online voting for All-Star PBA 2024. So, papabilisin na lang natin, no? So, eto, as of January 18, 19, January 18 or 20, kung mapapansin ninyo, wala pa si uh, Saldivar. So, explain ko kung bakit si oh. Okay, boss. Balikan natin mamaya yung... Uh... Uh, statement na yan na ibinigay sa atin ito pong uh, isang hacker no na allegedly ginalaw ho niya yung resulta ng All-Star malaking ano to ha malaking issue to boss ha kung totoo to no pero ako pin pinanood ko yung video na pinadala niya sa akin eh um Ewan ko lang kung magagalit ko kayo at ipapalabas ko to yung Facebook, wag kayo magalit kasi trabaho namin ako? mga media na ilabas to yung sign niya. Hindi naman ho niya dinitali kung paano sisimulan yung paghack eh. Ipinakita lang niya kung paano niya ginalaw eh. 'di ba? Uh, hindi naman 'to katulad ng paggawa ng bomba na ipinakita mo kung paano ito pinakita lang yan eh, ito pinapatunayan niya nagginalaw galaw niya, 'di ba? At ipapakita ko rin sa si inyo yung actually boss, matagal na nagte-text sa akin yung grupo niya eh. Pinakita niya boss, tignan mo kung gagalaw si Saldivar, tignan mo. Tapos, a few days ka, gumalaw nga eh. 'di ba? So mamaya pag-usapan natin 'yan. Pero punta muna tayo dito sa Mapua, boss sa uh, Homer, no? May nilabas kang uh, column kanina And ito, nakaka-bother na itong nangyayari na ito eh, no? na parang hindi pinapansin nitong NCAA management. etong napakalinaw na, no? Dahil may mga dokumento na tayong mga nakikita at hawak eh. 'Di ba? Kung totoo man ito, bakit hindi niyo pagpansinin at pag-aralan man lang? Kasi kung totoo na meron ng ng eligibility ng isang player, abay bakit di pa ho natin binibigyan ng pansin? Ano to? Hahayaan natin? Tuloy-tuloy bang nangyayari to sa inyong liga? Diba Boss Homer? So ikaw, um technically ano masasabi mo dito? Ito, may bago tayong nakuhang papel dokumento no na sinasabi nga po na ito ibigilang lang natin ng ano ng ng mabilis na backgrounder yung mga viewers natin ayan no, nakikita niyo no so nakalagay ho dyan, no na unahin natin itong isa bossomer so ayan nakikita ho ninyo nakalagay diyan kids study hall learning center No, sa number 43 Guerrilla Road, Veterans Village, Barangay Holy Spirit, Quezon City. No, si Junel daw po ay nag-aral diyan from 2017 to 2018 ng Grade 10. Okay, tapos may mapuwa pa oh. May mapuwa pa dito na of uh, uh, office of the registrar na tinanggap na ho nila itong uh, pag-aaral nga ho na naging uh, uh, form 138 na ito nito pong si Junel, no? Ah, uh, ito ho ah, hindi ho namin sinasabi na nandaya talaga si Junela. Gusto lang ho namin linawin kung totoo po ito. Tapos ito pa, Boss Homer oh. makikita mo, ayan yung mga ibang mga tanggalin na natin yung grades itong si Junela para hindi na makita. So ayan, makikita ho ninyo, tinanggap pa ng registrar di umano ng mapuwa ito pong uh, Form 138 na to, no? So, November 17, 2018, nung tinanggap na nila, at officially, ginagawa na ho nilang Uh, estudyante, no? Kaso nga, ang tanong ko kasi dito, Boss Homer, is paanong nakapag-enroll itong si Junel kung siya po, no, ay uh, nag-aral sa isa pong eskwelahan, no, sa isa pong eskwelahan na may nakakapagtakang background. but ko nasabi na nakakapagtakang background, Boss Homer? Kasi o, oh, eto ha, eto ho yung kids study hall ngayon, no? Kung inyong pupuntahan, okay? So, ang kids study hall ngayon, teka, tignan natin kung mali. Ayan ho siya, oh. Oh, yung kids study hall, no, kung pupuntahan ho ninyo ngayon at uh, bibisitahin, eh, sarado na. Sarado na siya, Boss Homer. Wala na Wala siya. Wala na. Oo. Oh. hindi na siya existing. Na -square. Alam ko nga, apartment na ito ngayon, eh. O, oh, ayan, oh. Bahay na lang yan, eh. So, ang balita natin, 2012 o 2014 pa. Ikaw, Boss Homer, ano alam mo dito? Wala, yun nga. Sabi ko, the, the timeline does not coincide. If he had enrolled, as alleged, in 2017, 2018, so at the very least, walang residency, di ba? Dapat may, may residency. And then another thing is also, kung the school no longer exists, well, so di siya nakatapos ng na grade 10 or he never really went to grade 10. So he, he would not have been qualified to go to Mapua and win that championship in 2018. Sa tingin ko dito, I think the Mancom is just hoping na kasi nangyari to six years ago. They're just hoping that the new cycle had already buried the issue. Pero hindi eh. Palaging hinuhukay eh. Because when there is an aggrieved party as relentless as CSB Green Hills, ah, hindi talaga mamamatay ang issue na to. But even if there is no aggrieved party, the mere inference na may impropriety sa procedures nila na pag submit ng mga documents, the alleged falsification, the alleged lies, dapat investigahan na. Those, those should merit uh, an, independent review on the mancom, irregardless of whether may nag-complain o wala. Because at the very core of this, you no, know, as I have written in the column, is the integrity of the NCAA. Diba? May, may doubt. When there is doubt, Uh, you know, yun, yun din ang sabi ko. I know last Monday you mentioned na hindi nga interesado ang Green Hills na uh, you know, ibigay sa kanila ang corona. There's no longer interest in that. I disagree. Para sa akin, dapat ibigay sa Lasal yung championship because if it is proven na hindi qualified si Policarpio to play, so yun ang tinatawag sa na doctrines no, na the fruit of the poisonous tree. It's just like saying na yung police for instance, ay police pupunta sa bahay mo and pagpasok nila sa bahay mo may nakuhang mga drugs and guns and explosives eh pero wala silang search warrant whatever they seized is not inadmissible in inadmissible in court because yun na nga the doctrine of uh, the poisonous tree so the same thing it does not matter kung starting five ba si Polycarpio at that time or bench player lang siya. The fact that he's not ineligible makes that entire roster um, less than immaculate and therefore they cheated and they do not deserve the championship. So yun lang. Ang problema lang is this. Naubos na daw ang grace period. Yun ang that's the that's the refuge na na use na excuse ng Mancom. Na oh, na expire na. And again, I disagree because if itong Pan, Pandaraya, snow. It's just an election, di ba? It, it does not expire. The wrongdoing should not be, there should not be a time frame to uncover the truth and its consequences sa mga malalaking kasalanan kagaya nito, if proven na totoo. Di ba? How many times have we seen na may mga election um, election uh, what's your, improprieties na iniimbestiga ng Comelec as dating back as 8-10 years ago? 'di ba? Because you cannot just leave that stone unturned. So nakapagtataka, nakausap ko isang you know, isang whistle, whistleblower Snow, na ni-recommend mo sa akin. I spoke to him and yun nga, palagi lang daw sinasabihan sila na sige, makiano na lang tayo, maki you know, just go with the flow kumbaga. That should not be the case. If you have a an allegation as uh, severe and as uh, huge as cheating and malfeasance in the submission of documents. Dapat investigahan. Pero tamad ang NCAA. That's why nobody watches the NCAA. Mas marami pang nanonood. Eh, I know it sounds so self-serving and immodest. Marami pang nanonood sa show natin kaysa mga laro sa NCAAs. No. That's just the God honest truth. And one of the reasons is because the league is not, you know, daming controversy na hindi nila inaayos. Yun ang problema. Oo. Uh, tsaka ano, Boss Homer, uh, um, nasisira nang nasisira yung credibility ng liga eh pagka yung ganito eh. Kasi um, hindi ko maintindihan yung grace period na sinasabi nila. Bakit? Di ba hindi nyo malambigyan ho ng pagkakataon na maimbestigahan itong naging issue na ito para nang sa gayon, yung ibang mga teams na gagawa ng ganito eh hindi matatakot, ay matatakot at hindi na gagawin. Di ba? Ito, ito boss ha, baka yep. sabihin ng mga tao, is no, kampi yata kayo sa Green. Hindi ho, kaibigan ko nga po yung may-ari na mapuwa, si M.Y. San eh. Si Marco, ano eh, um, uh, ano yung Uyuchenko, kaya M.Y. San yan eh. Mario. Yeah, M.Y. San Marco. Biscuits, di ba? Sina may-ari oh, sa, na mapuwa. Sa kanila, eh. sa kanya pinangalan yun eh. Uh, teka, ano ba yung ano niya? Marco. Teka, baka mamali ako ng baggit ng apelidyo. Marco Uyuchenko Santos. Oh, kaya M.Y. San. Oh. Di ba? biscuits. Ano? Ito nga, boss, ha? Ito, ha? May mga nadinigo ako from my colleague league na because ito pong uh, lasal no, ay hindi po inaaksyonan. Ito pong, uh, hindi ko po not necessary yung lasal Green Hills, ha? Yung representative nila sa board, no? Na si Mr. Dax Castellano, no? Eh, dahil hindi ho inaaksyonan daw o masyado siyang passive regarding the issue, no na lagi nyang uh, ayon sa mga nakausap ko eh ang lagi raw sinasabi ni Mr. Dax Castellano Dax hindi ka namin kilala personally hindi rin ako galit sa iyo ini-explain eh, ko lang yung mga impormasyon na natatanggap ko na hindi ka nagsasalita sa board kasi lagi ka na overpower may mga instances daw na magmi-meeting -me yung board nang hindi mo alam yung schedule 'di ba eh doon pala parang hindi na kayo nirerespeto eh 'di ba ngayon kung ginaganyan ka It's either pumalag ka, lumabang ka ng gusto, Mr. Dax, o bumitiw ka dyan sa pwesto. E balita ko nga, boss, tatanggalin na yan dati sa pwesto. Nagmakaawalan daw eh. Na? Yung pamilya niya, papano na naman daw? Okay, wala tayong problema sa pamilya mo. Ngayon, kung gusto mo ng trabaho para masustento mo yung pamilya mo, gawin mo yung trabaho mo. Kung hindi, bumaba ka sa pwesto, ipasa mo sa iba yan. ba? Diba? Magmakaawa ka na bigyan ka na lang ng ibang pwesto. Not as representative to the board. Kasi kung hindi mo kayang gawin at di ba, binubuli ka ng mga kasamaan mo, sa hindi ko malamang kadahilan, ah, hindi ko rin maintindihan kung totoo yan, ha? kung totoo yan, Boss Homer, eh bakit yung ibang members ng board, hinahayaan nila na okay lang na mangyari ang ganyan? Bakit? Di ba? Paano kung gawin ng gawin ng gawin, ng, gawin ng, ng, iba't ibang mga team siyan Oh, hindi ko sinasabing lahat ginagawa yan. Ha? Hindi ko sinasabing lahat pwedeng gawin yan. Ito pa isang natin ko, Boss Homer. Magugulat ka rito, baka malaglag ka sa upuan. Ewa ko, kung close okay. mo yung mga tagal lasal Green Hills, ha? Mukhang yung binil okay. after this season, ha? Malakas yung binil ngayon, eh. Pupwede mag-champion yan, eh, sa NCAA. Baka bigla akong bumitaw yan. Yung sponsor nila. Sa NCAA? Oo, oh, baka biglang bumitaw sa college of sa binil dyan. Kasi yung letran, ando doon na si Delta, eh. Pupwede yung strong group, lipat na lang kami dito sa letran. Total, wala namang nangyayari dyan, eh. 'di ba? Merong para sa amin. Hindi naman namin nakukuha, hindi naman na ipaglalaban for us. Kasi hindi ho yung mga sponsor ang humaharap sa board eh. Yung representative ng school. Eh kung yung school ho very passive. Paano gagawin natin? Ay ko ako ikaw yung ano, sponsor nitong Lasal Green Hills. Ano gagawin mo, Boss Homer, ng Binil? Hindi ka bibitaw? Yes. Ang narinig, ang narinig ko rin daw, allegedly, itong si Dax Castellano, nakikisama lang daw. Kasi wala daw siyang seniority compared to the other powerful members of the board. But, but still, that's not an excuse. Because if you are a member of the management committee, you're supposed to be an equal partner regardless of tenure. You carry the voice, the interests of the school that you represent. Pero kung... Kasi nagreklamo yung yun ang kuliglig na ni-refer mo sa akin na interview ko and that's what he said na Dax Castellano officially represents La Salle in the management committee but he does not necessarily represent us kasi walang nagawa. Eh. This uh, they, they had they had continued to insist and ask Castellano to to bring this matter to the board since 2019 pa nga eh, ano na ngayon 2024. 'Di ba? Eh anong nagawa? Wala pa ring investigation so I I never advocate for determination of a person's uh, employment kasi nga may trabaho may pamilya but if you are remiss in your duties and responsibilities you, you you deserve to be in that firing block yun lang masabi ko because kung mawala listen if you're LaSalle Green Hills who is more important to your program one employee or a sponsor who pours in millions of pesos to your program so yun ang dapat intindihin ni Mr Dax Castellano if he wants to protect his job, he has to understand that he is more, you know, he is more dispensable compared natin sa sponsor. It's which reminds me, may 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 story ako sa yun. Know, I was covering Cebu basketball high school back in 1993. So may mm -hmm. isang teacher na you know masyadong strict. So isang player uh, na ano niya? He failed the player in in Filipino class. So, because he had a failing grade, hindi nakalaro ng one season. Yung teacher, tinawag ng may-ari ng school. Sabi, ma'am, alam mo ba na maraming teacher, libong-libong mga teacher that pass the teacher's exam every year. Pero ang hirap maghanap ng player na 6'5". So, na-terminate yung teacher. Yung player, Um, nakapasa eventually, nakakalaro sa team. So I'm just saying, that's the metaphor I'm using here, the analogy I'm using here for Dax Castellano. That, you know, his importance to the institution as a member of the Mancom Committee, important. But he's more important than the sponsors. The boosters na yung nagbibigay ng support. Diba? Because you can replace you can easily praise a person to Kaya nga. To boss, halot, eto, ano, ah. naman sa bahay ng di ba? Boss, eto sabi ni Joshua Pedrosa, peki yan, yung do dokumento. Kasi 2017, Mapua University na ang Mapua. Tapos yung tatak ng Mapua dyan, Institute of Technology pa. Hindi tugma. Teka, tignan nga natin. Oo nga, no? Mapua Institute yeah. of Technology. Alina, oh. Nako. Tapos ito yung eskwela na sinasabing pinanggalingan niya bago na grade 10. Tapos ang nakakatawa, boss, yung grade 10 niya, yung totoong grade 10 nitong si ah uh, no? eh, doon niya naitapos sa isang eskwelahan dyan ho, sa Pampanga. Ayan, no? Infant Jesus Learning Center for Academic Studies, grade 10. Oh. 2020 to 2021. Yan ho yung mga dokumento na uh, hawak po natin ngayon No at uh, meron ho itong certification no from the DepEd. No, hindi lang ho natin inilagay dito kasi syempre ayaw muna natin ilabas yung may seal at may mga pirma. Pero pagka nagkagit, yes. ito, inuulit po namin ha, hindi po kami galit sa mapuwa. Hindi ho namin gusto na mawala yung titulo sa kanila. Ang gusto lang ho natin, maimbestigahan ito. And from the end of Lasal, ang gusto ho natin, lumaban naman ho kayo ng konti. Di ba kasi oh, kayo ho yung susi dito eh. Para mabuksan ulit ito, para mapag-usapan, para hindi na ho masundan pa. Kayo ho ang susi. But, din, but you know what's now, I, I, I also contemplated this. Na maybe, is it possible na ang Lasal hindi masyadong agresibo because they don't want to open a Pandora's box na baka rin may, may babalik sa kanila? Di ba? So that could be a possibility. But if their hands are completely clean, then they should pursue this with the relentlessness of a dog with a bone to pick. Correct. correct. So yun ang importante. Ang atin lang dito, so, boss, ang atin lang dito, boss Homer, eh, mabuksan to, madiscuss ng Mancom, kung talagang decidido kayong solusyonan yung ganitong problema, kung meron man ho sa inyong liga, di ba? Kasi eskwelahan ho kayo. Dapat kayo po yung pinaka-outright eh, sa lahat. Di ba? Yes. Di bali na ho yung mga Yun kumiyasalita. Eh. Sabi ng teacher ko dati sa political science, a university, a school, is a repository of all things beautiful. What's happening here is not beautiful. So kailangan to i-address ng Mancom. Pat wala na akong pag-aasas no, kasi if they did not act on this the last five years, why would they do now? Di ba? Would nga there just be... Kaso. So, yun ang na nakakaroon. Di ba, all siguro in the name of righteousness. Di ba, Bozomer? Yes. Di ba, let's yes. be righteous, eskwelahan tayo eh. Mga pari kayo, mga executive kayo, mga may pinag-aralan kayo, ba't di natin ito pa-iayos? Kasi kung magtutuloy-tuloy ito, Chances are yung NCA lalong bababa ng bababaho yung quality ninyo at yung credibility ninyo. Matulad do kay sa ibang liga diyan. Anyway, eto, Boss Homer. Ah, mamaya ah, yeah. makakausap natin yung URCC kasi si Carlos Pinikito yung uh, ka natin eh, nag uh, sinasabi niya April 6. Okay, walang problema diyan. Mamaya i-interview natin yung URCC regarding this fight, no? Alam mo ba to, Boss Homer? Yung eto. Oh, no, sino 'yan? To, sino mag-fight? Oh. Ayan. Oh, okay. nakikita mo 'yan? Oh. Yes, get ready. Ayan. Uy. Uy. Ang ilagay natin Uy. dito, nung nagamon tayo April 22 kasi nilabas natin ito March 23. So may one month preparation. Okay? So no okay. rules, no limits, no mercy. So ngayon, <laughs> ang nangyari dito, Boss Homer, pumasok yung URCC. Gusto nilang i-promote isama sa isang fight card nila. Tapos ang sabi daw Uy. nitong si Penikito, April 6. Eh akala niya uurong ako. Sabi ko, go! Go! Laban! O, ngayon, nagko-comment nagko ka ng rip, rest in peace. Ah, sige, tignan natin, ha? Ah, ito magandang la laban ito. Tapos tinanong na ako kanina ng URCC, mamaya try nating hilahin yung URCC regarding this. No, baka may ma may mga dagdag pa tayong impormasyon na makukuha. Pero boss Homer, bago tayo mag-usap doon sa trade at bago natin mahila si Mr. Alvin Aguilar, hopefully ng URCC nagte-text na kanina si uh, Mr. ano eh no Mr. Aaron Katunaw no at uh, nan nanonood nga ngayon yung URCC sa atin, no? at saka sila Roho talaga interested na maisama sa fight card nila itong uh, badwa Penikito grudge match ah, eh game ko April 6 wala tayong training pareho game Walang problema diyan ha mamaya hintayin natin itong ano ha ah, hintayin natin ng itong URCC para ito kasi ako pinapipirma kita ng waiver ayaw mo oh ngayon uh, hindi mo alam ako rin yeah. yung gumawa ng paraan para yung URCC lumapit sa Oh, yeah. kasi ayaw mo si si Juni yeah. Navarro. Ayaw mo si Juni Navarro na maging promoter kasi hindi mo kilala o ano man. Oh, di humanap ako ng URCC, tignan natin, no? Kung uh, yung ano, kung kung ito itutuloy mo ba o hindi. Basta ako game ako. Oh, di ba? Kahit na may sakit ako, kahit na hindi ako natutulog, marami akong project, game. ba? Diba? Takeshi Goda, next week na natin itatapik yung about kay Commissioner. Ha? Pero ito, Boss Homer. Joe, Bossing, yeah. Andali. Ah. Baka may matulong ako sa'yo kasi yung anak ko, he is an avid jiu-jitsu practitioner. So, baka kailangan mo to. Ben, ito yung the best ben, in the business, Venom. Oh, Itong ito yung ah. mga ginagamit ng... Oo. Oh, sa kailangan you. mo yan. Saka ito. Sa UFC. Ito, Bossing. Ah, gloves. E eh, kaya lang, hindi, tinanong na nga ako ng URCC kanina. Ano gusto mo? It's, no, wala kayong training? Boxing lang ba? O ano, kickboxing tsaka boxing? G Di, mixed martial arts, tuloy! Para kahit ano yeah. gawin mo to, no smart. Yeah, mamaya. <laughs> mamaya, Boss Homer, pag pumasok si Alvin Aguilar, ikaw mag-interview, okay? Para, para ayokong ako eh. I-inhibit ko yung sarili ko sa interview, Boss Homer. Ikaw na magsalsal. No, para makuha mo pa 'yung ibang mga detalye nitong bakbakan na 'to. Tigilan nyo 'yan, ha. Okay, anyway, boss, Homer. So Kakausap ko lang si Alvin Kagabi kahapon. I was texting him, uh, yes, last night about a different topic, not this one. Iba 'yung pinag-usapan namin, wrestling. Oo nga. May, But may anyway, event. may event sila sa Rose Boulevard this coming April 6, isasama na ro'yan. Exhibition match. Tignan oh, na. oh nagbe-vape pa ako. Wala ako training, training. Ang lakas-lakas ko pa kumain ngayon. Game, <laughs> 'di ba? Game! Okay? <laughs> Kahit, alam mo itong, itong lalaki na to, boss, alam mo duda ko dito, boss Homer, kaya kaya inuurat ako ng inuurat. Alam mo kung ano? Gusto nitong bumalik sa UST eh. So, eh sino ba may hawak ng UST ngayon? Si Al Francis, di ba? May no so, MA rift kami ni Al Francis. Gusto niyang pumapel dyan sa UST through Al Francis. Baka baka hindi natin alam, baka dumadaan siya kay Pido na dati niyang coach. Tsaka alam ko, uh, uh, yung pamangkinon, asawa niya dati, sabi nila, Di ba? Okay. E gusto mong dumikit doon, tap dumada ka KP do, nagsusumbong ka. naman. Akala mo na masusuportahan ka ni Al Francis. Eh ang problema mo, di ba? nagkaka ice na nga kami nila Al eh. Binuway mo pa ulit yung interview sa akin ng ANC. Oh. Okay. oh di di nagalit sa ulit. Binuway mo na naman eh. Oh. Di ba? Yeah. Um, anyway, boss Omar, eto, i-play na natin itong um, pan, uh, statement nitong hacker na di umano'y ginalaw niya yung all-star balloting, eto boss ha, tignan natin kung maniniwala kayo at mas papasabi kayo ng, oh, shocks, OMG. Pero bago yan, let's just pause for a short break. Kailangan mo ba ng kotse pero hindi ma-approve sa brand new? Heto ng solusyon dyan! Boss Guapo Cars! We offer high quality, pre-owned cars available for auto financing. Basta kompleto at late sa mga requirements mo. Pwede ka na ma-approve as fast as one day. Guaranteed yan! May CMAP o replevin records ka? Okay lang yan, sagot kita! Tabag na sa mga numero na nasa inyong screen and like, follow our Facebook page, Boss Guapo Cars. Para mong auto, mapapasayo. Garantisado kay Boss Guapo. Ayan boss, atin tinutulungan lang natin yung may ari ng Boss Guapo Cars. No? Uh, try niyo yung supportahan din. No? Baka naghahanap po kayo ng kotse. Eh. Tapos sabihin niyo, napanood namin sa program ni Snow at ni Boss Homer, baka bigyan kayo ng discount dyan. Okay? Tapos boss, pasalamatan ko rin pala itong ano yung kaibig uh, tinutulungan natin ito from Marikina naman. Boss, ano to ha? Ah? Wala akong tinatanggap dito. Sina Roswa Reyes, no? May pizza, pizza hub business sila diyan sa Caloocan at saka sa Malabon, no? So tinutulungan natin sila, no? Kasi eh boss, ano eh um total hindi naman natin uh, inaano to, hindi naman natin na uh, mino monetize itong program natin, diba? eh, 'di ba? tumulong na rin tayo dito sa mga may small businesses tapos yung game changer na damit, no? Um, ah, syempre, yung Maidas natin. Ayan. Meron tayong nah. konting ah. ganaan siya dyan. Di ba, Boss Homer? Yung uh, Midas, <laughs> uh, malapit na magbukas yan, ha? Tapos, pag nagbukas itong Maidas, Boss, itong program natin, kukuha rin tayo ng mga empleyado nito na ipapadala natin sa Germany tsaka sa Europe. Di ba? Itong Maidas. Yes. Uh, okay? Meron din akong, meron din, meron din lumapit sa akin yung triple threat apparel. Pero we're still working out the details. So, hopefully, Pagiging sponsor ng show din yun. Yeah. By the way, shout-out ko pala, may nanonood sa atin, Snow, na okay. kasama natin sa industriya, one Sino? of the rising stars dito sa sports reporting sa Pilipinas. Magaling na bata. Very good credentials, very good at his work. Detail-oriented din. Si John Mark Garcia. So, okay. shout-out natin. -bye. John Mark! Ayan, masipag yan sa spin. ano? Okay. Anyway, Boss Homer, eto na. Yung mga viewers natin, ha? ah, uh, marami nagtataka kung bakit si Kitsal Dibar biglang nag-number one. Di ba? Ginawan pa ng story ng spin to eh. Di ba, Boss Homer? So, tignan natin yeah. Mo, ha. Kasi may allegedly, may isang hacker po na nagpadala ho sa atin ng video at ipinaliwanag ho niya kung paano niya napasok. Ito, nakakatakot ito, nakakabahala ito, Boss. Kasi hindi pala ganun katindi yung cybersecurity security nitong PBA. Di ba, Boss Homer? So, ito po, hindi ho namin kinukondone, hindi ho namin ini-encourage ang hacking pero isa ho ito sa dapat nating makita, no? At uh, siguro for the PBA to address. Kasi, boss, hindi ano to, hindi simpleng ano to, ha? Hindi ito pangkaraniwan na problema lang. Pupwedeng mas malaki to, po, pwedeng may iba pa hong mapasok sa kanila to. So, tingnan natin, boss Homer, ha? Panoorin natin, boss. Hello, boss Snow, kumusta? Maraming salamat sa pag-invite sa akin. Kaya lang, medyo busy tayo ngayon. May ginagawa tayo na assignment sa ibang bansa pero remotely lang naman kaya hindi lang ako makakapag-attend ng interview mo pero i-explain ko sa iyo yung uh, ginawa ko na hacking doon sa online voting for All-Star PBA 2024 so papa bilisin na lang natin no so ito as of January 18 I think January 18 or 20 kung mapapansin niyo wala pa si Saldivar. Uh, so, explain ko kung bakit si Saldivar yung napili ko, no? Pero ito, tingnan niyo muna. January to January 18 or January 18 to 20, wala pa si Saldivar diyan. And then, yung napansin ko na mo, mukhang on, pwede ulit ihack okay. yung PBA online votes. So, pinakailaman ko, nag-test muna ako, si Saldivar muna ang binoto ko. Kasi pwede ka naman bumoto at least one daw na no? one player for each and one coach. So, tinry ko muna si Saldebar At nung nakita ko na talaga nga vulnerable yung online votes ng PBA, pinasadahan ko na yan. Kung mapapansin ninyo, di ba, pumalo kagad ka si Kit Saldebar ng mga ano to to, January 24, ayun, January 24, pumalo na siya, no? Actually, meron nga isang uh, post na sinasabi, Sino ba si Saldivar? Bakit ang dami niyang votes? Without knowing na ito ay kagagawan ng isang professional hacker. Okay, uh, pwede ko na sigurong sabihin na ako ay isang professional kasi ako ay 30 years na sa mundo ng hacking uh, industry. Okay, so next natin. So, paano ko ba yung ginawa? Ganito yan. So, nung nagtest ako kay Saldivar, konti lang muna yon mga 10,000 votes per testing. And then, nung nakita ko na vulnerable nga yung online votes ulit ng PBA, so, ginawa ko na siya, 100,000 votes, no? Per click ang ginawa ko. So, pero this time, pumili na ako ng mga players na hindi kilala, Okay? Hindi ko naman sinasabi na hindi sila kilala, pero for me, yung hindi ko kilala, yung hindi ako familiar, kasi hindi na ako lagi nanonood ng PBA. Ang pinili ko, yung mga baguhan na names sa akin. So, nung pinili ko yon and then ito na yung nangyari niyan, 100,000 boards per click. So, pipili ako ng mga players, tapos ibabato yun ngayon dito, 100,000 loops, no? Tapos sabi nga, nga dito, no? Kung 100,000 na, pupunta na yan sa uh, ending page nila. And then, dinisable ko na yung cookies. Kasi ito yung nagdedetermina kung nakaboto na ba ang isang machine o tao using cookies. Ito yung nagsasabi na hindi ka na pwedeng bumoto ulit. So, dinisable ko yan. Okay. So, ngayon, after 100,000 votes, inulit-ulit ko yan. Kaya nga, hindi, kung mapapansin niyo hindi nag-post ng uh, result ng vote sa PBA. At sa tingin ko, gumana kasi itong aking uh, hacking ulit sa PBA online votes. Kung bakit ko nasabing ulit, gaya ulit ng aking uh, alam ko, sinend sa iyo, boss is no. Yung hacking na ginawa ko 12 years ago sa PBA MVP online votes for Mark Kaliwa. Nandirito rin yun. Nate-explain ko na rin. So, kung mapapansin mo, eto, bosses no. Actually, galing pa yun sa yung tweet. Tingnan ulit natin. Sabi ni Mark Kaliwa, nagulat ako sa fan support for me to win the MVP. Nakita ko how oh, more than 2 million voted for me. I will try my best na masukliang kayo ng championship next season. At ikaw ang nag-post nito, boses no, via Twitter mo. Pero paano nga ba umabot ng million votes ang boto kay Mark Kagiwa para sa PBA 2012 MVP online polls? Ganito yon. So, since yan nga ang work ko, noong bago pa mag-2000, mga 90s pa lang, nag-hack na ako okay. eh. So nakita ko, vulnerable ulit. Kaya hinakulit kung makikita nyo. Gaano kabilis ang pagboto. Kay may kagawa, nakita nyo yan. ba? Diba? So paano ba yung ginawa? So babalik tayo doon sa coding na aking ginawa. At uh, i-explain ko yan. Okay, so ganito yan. So, ito online polls nila. no? So, Baboto ulit ako kay Mark Kagiwa, at inulop ko yan. Nandito ba yung looping ko? Ayan, no? Oh, 500,000 ah uh, votes per click ang ginawa ko dyan. Kaya nga nilagay ko dito, ayan, uh, 500,000 votes per click yan eh. In one click, sabi niya. No? Ginawa ko yan, I think, ka uh, hindi ko mata. Basta 2012 yan, ayan Oh. Yan, di ba nakita niyo yung voting? So, actually, nilagyan ko rin naman ng votes yung iba. Pero mas marami kay Mark Kagiwa. Hindi lang 2 million ang inabot niyan. 3 million ang inabot niyan. So, meron nga ako nakitang isa na nagpost yung hack mo ako. Dot org or dot net or com. na ginawa lang ito by notepad yes actually possible yan pero sa mga script kiddies Sasabihin nila hindi possible yan using notepad. Pwedeng pwede yan. I-right click mo lang yung website na merong online votes. Tapos i-revise mo yung code. And biola. Right, no? Pero syempre iti-test mo yan. Yung mga script kiddies kasi, sasabihin nila hindi posible yan. Pero kahit itanong nyo yan, kay PBA, nangyari yan. na I-deny nila, pwede nilang i-deny. Pero ito ang aking proof. No, i-screenshot ko yan, binidyo ko yan, i-record ko yan kasi tinatrain ko yung mga anak ko kung paano mang hack. Kasi gagawin ko rin sila in the future na isang cyber consultant which is yun ng aking trabaho. Pero mostly ng mga kliyente ko ay wala dito sa Philippines, mostly mga law enforcement sa ibang bansa. Nito kasi sa atin na uh, puro script kiddies lang. Pati yung mga ating mga expert ko no, ay mga script kiddies lang din. May kasabihan nga tayo na it takes a thief to catch a thief. Kaya kapag ang manghuhuli mo ay hindi ha hacker o hindi naging hacker sa buhay niya, malamang sa malamang wala rin niyang mahuhuli. Isa pa, ang totoong hacker. Hindi na uhuli yan unless gusto mo nang magpahuli. 30 years na ako dito at hindi ako magmamalinis. Marami na ako nahat pero hindi ako nahuli. Bakit? Kasi, totoo nga ako, hindi ako script kiddies. Ang mga script kiddies, ang mga peking hacker, nahuhuli yan. Tandaan, kapag ang hacker nahuli, Bogus hacker yan. Malamang yan, nag-download lang ng tools yan. Yan ang tinatawag namin ng mga script kiddies. Maraming salamat, bosses no? At uh, ikaw na ang bahala dito sa aking sinin sa inyo. Yung kay Mark Kagiwa, uh, sinin ko sa iyo yan. Pero para lang yan na uh, ipaalam na ako isang diehard fan ng Hinebra at siyempre ni Mark Kagiwa. Maraming salamat, bosses no? At uh, sana no ang ating mga uh, PBA uh, IT department ay matuto na no? kasi nakikita ko talagang uh, mahina pa ang kanilang website. At saka mali sila ng diskarte kung paano magpaboto. Hindi pa nila kasi alam kung paano yung tama eh. At kung ganyan ang ganyan gagawin nila. Ganyan-ganyan pa rin ang mangyayari dyan. Maraming maraming salamat, boss, no? Mabuhay ka at mabuhay ang lahat ng totoong cybersecurity expert ng Philippines. ko lang yan. Mga tatlo lang yan. Yung totoong marunong sa Pilipinas ng cyber Security expert. Uulitin ko, tatlo lang yan. <laughs> okay. So, ito ah. Hindi ho natin sinusuportahan yung pong hacker. I inilabas lang ho natin 'yan para imulat din ho yung liga kasi ho apektado ho yung mga fans dito eh. Actually, uh, uh, ito nga po ng hacker na to, boss. Uh, magaling eh. Uh, gusto ko sana interviewin interview dito, ayaw niya talaga lumabas, so dumaan siya sa third party regarding this one. No? So, ito lang ho, ang worry lang kasi natin dito, boss Homer is ganito ba talaga ka-vulnerable itong website ng PBA na 'di ba yung pati yung voting nagagalaw? So kung yung pagboto ng balot, eh wag na ho tayo mag all star. Kasi kung kaya ho palang galawin at kalikutin ng mga hacker. Bumalik na lang ho tayo doon sa manual baloting. Di ba? Nasusulat ka, ihuhulog mo nun sa trabaks Kaya lang, yun din. Hindi rin ho safe yun eh. Yeah. Kasi pwede ka mag-ulit-ulit ang boto mo doon eh. Pero ikaw, Boss Omer, ano ang dapat matutunan ng PBA dito? Well, there are two sides of a story. It's either vulnerable ang PBA Oh, talagang magaling lang tong hacker na nato. Either way, ah, the PBA needs to strengthen its uh, cybersecurity. Uh, that's a given. Kasi nga, go, going back to the NCAA issue, it goes through the core, the integrity of the process, di ba? E eh, kung can you imagine, di diba, may mga maraming players na hindi nga deserving that did not get voted to the All Star. And then you add this layer of problem na, oh, maybe because uh, wala siyang traction sa online. Or maybe because na-hack kasi na-favor ng mga hackers ng certain players. So it's a headache, the PBA. It's another headache the PBA needs to deal with. It's so, no, kung mapatunayan man na talagang na-hack ng ano to. But there is no reason not to believe him, di ba? Kitang-kita naman yung proof na pinadala niya sa'yo. So, I don't know. Sino ba ang, Who's in charge of the cyber security pala ng PBA? Uh, hindi ko alam, Boss Homer, eh. Kasi wala na ako sa PBA, eh. So, hindi ko masagot, eh. So, et eto, Boss, ha? Para, para maliwanagan ho kayo, actually, itong, itong grupo na to ng hacker, um, hindi ko talaga sila napapansin kasi at a time, no, nung nagme-message sila sa akin, Boss, busy ako sa cycling. No? Okay? So, hindi ko siya napansin. Lately ko lang nakita na, Ay, teka muna, seryoso to ah. Sabi ko, sa sarili ko ah, sabi ko sa sarili ko, seryoso to ah. Kasi eto boss ah, uh, ipapakita ko ho sa inyo yung post sa akin nung third party na nagpadala ho sa akin ito, uh, itong video na to at yung nag-i-inform sa akin na may nangyayari nga pong ganito. Okay? So, eto ah, boss Homer ah, ipapakita ko sa iyo No, teka lang, teka lang. Ha. Yung mga nag-aaiingihu uh, ng next topic, teka lang ho ha? kasi medyo mabigat ho kasi itong uh, isto, uh, ano na to, ano, itong issue na ito na si uh, na nakikita ko ho, na dapat natin ho sigurong ano ha, uh, i i ano tag dito, boss, i-inform yung PBA, di ba? Yes. Uh, we should uh inform them na may ganitong nangyayari. Ito Homer, Somero. Oh, Tiga mo ha, it itinago ko lang yung ano niya yung pangalan nitong kausap natin. Ayan, nakikita mo boss? Malinaw ba sa'yo? Teka yeah. mo muna, tanggalin na natin yes. yung, tatanggalin ko yung courtesy of spin para full screen natin itong ano ha, ah uh, yes. screen natin itong text sa akin. So ayan, makikita ho ninyo, February 10, nag-text siya sa akin. So isa si Saldivar sa napiling iboto ng hacker. Let's see kung ilalabas ng PBA yung totoong votes na nag-gather online. Uh, sabi ko, sige, tawagan ko siya no? Patapusin lang natin 'tong finals kasi matatakpan lang. Ox lang boss after finals na lang para solid. So that was February 10. So tapos sabi niya, boss, mukhang hindi inilabas yung official tally votes ng online vote sa Allstar. Ah. Sabi kasi nung hacker, hinak niya yon at nag-auto voting siya sa mga hindi kilalang pamilyar na players. Last na yung official votes dyan, tapos pinasadahan ng hacker na mag-auto vote, vote Kay Saldivar. Simula noon hindi na pinost yung tali nung rumimati na si Saldivar. Madami pa siyang autobot votes sa ibang players, mostly mga hindi pa kilala at hindi pa pamilyar na names. So, yun yung ano, no? Yun yung naging statement nila. That was um, a few days back, Boss Homer. So, eto yung ano. Eto yung mga names, no? Ipinadala sa akin, eh. Yung mga names na kanilang uh, kinalikot, no? So teka, lalakihan ko ha. Lalakihan ko para makita ho ninyo ha. Okay. So medyo malabo lang yung ano, yung screen grab sa akin. Pero ayan ho, yung mga binoto ho nila uh, na mga pangalan, di ho malinaw eh, no? Uh, yung mga nakadilaw, yan yung mga pinili nila na iboto, Boss Homer. So ang akin dito is nakakatakot po ito kasi kung ganito ho na vulnerable pala yung system nito pong PBA, eh, bakit pa po tayo, uh, ba't hindi ho natin ito mai-address? Hindi ba? I mean, bakit uh, hindi ho ba natin magagawa ng solusyon To Kasi kung taon-taon ho ito na mangyayari, eh, nakakatakot po itong ganitong ano. Kasi, uh, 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 um, ano kayo eh, uh, institution kayo pagdating ho sa entertainment at sa sports sa bansa, tapos vulnerable po tayo ng ganito. Hindi ba, boss? So, yes. Ikaw, boss Omer. Yeah, there are two questions. one, sa akin lang, what on top of my head is, how much resources has the PBA devoted for cyber protection? Di ba? Are, are, do, we have the do they have the adequate people there to protect this kind of cyber attacks? Kung totoo man. So yun, yun ang, or is the PBA, you know, do, do they just Not care kasi oh, exhibition naman yan eh, all-star game naman, popularity contest, so bahala na kung ma So yun, eh, the, the, if I were a reporter actively chasing this story, mabigat to ha because like I said, integrity of the league. Uh, if I were still chasing this, I'd go to Commissioner Marshall and say, hey, who can I talk to? Who is the person that has the authority and the knowledge to speak on this specific issue? Di ba? Uh -huh. So... Yes, sa, sa NBA hindi yan ang na nangyayari, boss. Idol, di na nangyayari. Pero alam ko nangyayari. nangyayari, na sa, alam ko boss, nangyayari na to sa NBA at some point ah. Hindi ba? Yeah, but you know, but it's addressed right away. And clarified na ito, whoever has been chosen are actually the ones who deserve to go to the All-Star Game. What really concerns me is yung sinabi ng, ng source mo, yung hacker na may instance daw na hindi na nilabas ng PBA ang results. The results should be updated and readily available to erase any inference of malfeasance. Kaya nga. Diba? Kasi kung, tina, kung tinatago, may, kung baga yung sinabi mo dati, kung may, may, tinatago. may otot, may amoy. Kaya nga, yung mga viewers natin, hindi nila nilabas yung result eh, no? Bigla na lang nilang itinago eh, no? Tama? Tapos, eto po sa patunay. oh, spin mismo nagsulat. Yes, Kitsel Dibar got the most votes for RSG game at the All Stars. Wow. Di ba? Wow, yeah. Talagang totoo. Totoo yung sinabi na katotoo yung sinabi ng hacker. Kasi ayan mo kita. Kitang-kita sa screen yeah. eh. Si Saldi Bar yung ano eh, yung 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 nagtap eh sa rookie sophomore yeah. and juniors. Nagulat nga rin yung converts dito, di ba? Na sila yung yeah. nasikit yung <laughs> top vote getter for the rookie the and juniors. Ito, may mga nagko-comment naman dito. Yung all-star daw ba, no, eh, nagalaw rin. Ay, yung MVP. Hindi ko alam. Kasi wala akong diretsyong komunikasyon doon sa hacker. No, dumadaan lang ho sila sa third party. Nakita nyo naman yung kwento, di ba? Yung text, yung pinakita ko sa inyo kanina na daw, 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 ganito, ganon. Tapos pinadalan tayo ng video. Sabi ni Francis Dave, JavaScript ginamit, vulnerable talaga ang source code. Old school pa rin, matibay pagdating sa source code. Okay? So, anyway. So, ikaw, Boss Homer, what can the PBA uh, can learn from this and what should they do? Well, first of all, it should address the issue first and clarify kung ano nangyari. And then second, institute measures na you know make sure you have the top uh, pieces in in line to protect your cyber you know operations. So yun lang, yun ang pinaka dalawa uh, face the issue, address it and then do something about it. Yun ang pinakamahalaga para sa akin so. Oh. And maybe you know it itong it reminds me of the story itong si ano, itong si you know Capri, Leonardo DiCaprio. It's a true story. So he was doing a lot of criminal activities no so after he he after he was meted judgment by the long arms of the law kinuha siya ng FBI ginawang consultant so to make sure that it doesn't happen to them anymore so maybe it, it might not be a bad idea for the PBA to reach out to the hacker through you or through your colleague link and maybe he can assist the PBA na hindi na mangyari ito or he Kaya, can help the PBA yeah. in institution measures na ma-protect, na hindi ma-hack. Or even if ma-hack, malaman, tapos ma-divulge agad. Oh, na-hack tayo. Oh, and then you inform the public. Yun, A instead actually, of hiding it. Actually, yung hacker yes. willing daw tumulong eh, no? Kung, yeah. uh, kung ano siya. Kaya lang, hindi natin alam kung haharap siya. Kasi at sabi nga niya, di ba, walang hacker na nahuhuli na magaling. Tapos, yes. itatlo lang doon yung mahusay talaga sa cybersecurity sa Pilipinas at isa na siya doon. At eto ba sa, ayon sa background na nakuha ko doon sa hacker, no? um, pagtatanong ko doon sa third party, sinabi niya na, na hindi dito sa bansa yung kliyente abroad. So kaya yung mga anak niya, okay. tinetrain niya rin doon. So hindi talaga siya hacker, no? Cyber security expert siya. So So yung sa yung paghahack sinubukan lang niya, no? At ipara ipakita sa mga anak niya na tinetrain niya Uh, sa ganitong uh, aspeto na paano iiwasan at kung ano yung dapat gawin para hindi ka mapasok. Uh, may mga nagtatanong nga, ano yung result ng loto eh? Yung loto ho kasi, mga kaibigan, hindi naman ho digital yan eh. Di ba? Dinodraw ho, na may bola yan eh. Di ba? Napare-pareho ng timbang. So, hindi ho niya mahahak yon. Yeah. Yun. Yung page 2 ng PCSO, yeah. nahak na nila yon, Di ba dati? Di ba? Naglabas ka ho ng bold. Di ba? A few months back. Siguro mga three months ago. Bold. Bold yung nilabas, Boss Homer. So, yung resort nung Loto, 'yun ang hindi. Ko... <laughs> okay. Anyway, so Boss Homer, lipat na tayo sa iba pa nating topic, no? Um, may mga trades ba? Kasi ako boss, ito ha, to be honest with you, hindi ako nakapag-alam ng na mga trades kayo, kasi nga naging busy ako the past few days. 'Di ba? Pero ikaw ba may mga natutunugan ka na diyan? Kasi boss, ang balita ako, ang tinimbre sa akin, nag-usap-usap 'yung mga governors na nandoon sa Bacolod uh, this week, no, last week, no, for the All-Stars. Kasi 'yun eh, 'yung chance na magsama-sama sila, eh, na halos 24 hours andyan dyan lang eh. Alam nila 'yung kwarto ng isa't isa, 'di ba? Andoon sila sa restaurant, kumakain nang sabay-sabay. So may mga posibleng palitan 'yan eh. May mga nadini na ba ngayon, boss, sa uh, especially sa part ng Magnolia at iba pang SMC teams? Unfortunately, boss, it's the status quo. Wala akong narinig uh, the same than Monday. And it's not for the lack of effort. ha. Huh? We we We've been calling our contacts. Wala talaga. Sabi nila, nothing is changing, nothing so far. Pero like I said, fluid dito. Eh. It could happen randomly and it could also na talagang they're very tight-lipped. Especially San Miguel. Alam mo naman yung San Miguel, di ba? Oh. Yun ngang, uh, which I'll I'll call out Coach Cito Victorio here in one of my interviews with him he said you know uh, pag may mga player movement kami you you we will we will do our best na Spain would be the first to know and you know last I think 10 days ago nagsign sila ng new player he never told us which is fine Di naman yung obligation yun eh pero it just shows you na you know sometimes they they kind of omit the facts, they want to hide the facts first or hide whatever is brewing bago nila i-release sa public. And that makes it harder for us to penetrate kung galing sa management. And yun ang mga independent teams, nakausap ko, wala. Um, except, ang nakausap ko, except of course, Terra Firma and Blackwater, I rarely talk to them. Pero yung dalawa na meaningful, Rain or Shine and, and uh, Phoenix, uh, wala silang movement. Wala silang movement for now. So, I don't know. Ikaw, cause no. Mas, you know, your colleague legs are like a hundred times more than mine. So, wala, wala. Actually, boss, nabisi ako this week eh. So, hindi ako nakapaghanap, uh, ah, kanina, I was supposed to gather info. Ito ah, sinasabi ko namin sa inyo yung totoo. So, kanina, susubok ako. Kaya lang, nabisi ako ulit ako eh. No? Napasimulate nga tayo, boss Homer eh. Di ba? Pinilit ko lang yes. mabol. Di ba? So, Siguro sa sa next program natin next week, no? Total Holy Week naman. Hindi uh, if ever may mga napag-usapan ho sila at napagkasunduan doon ho sa um, Bacolod, hindi pa ho nila i-execute kasi bakasyon ho tayo ng tatlong araw eh. So, yeah. most probably after the Holy Week na rin ho mangyayari yan kasi hindi naman na ho papasok yung mga governors ng... Holy Week. Dahil bakasyon na, uuwi na ng mga probinsya 'yan, 'di ba? Bosomer. So, baka next week na rin, 'di ba? So, hopefully next week. Saan ka punta sa Holy Week? may mga trabaho ako, may mga shoot ako eh. Baka nga mag-shoot pa kami sa Cebu, Bosomer. So, titimbrehan kita ah, mo 'yon, Bosomer, ah. 'Di ba? Baka baka pwede mo ako ipag-drive yung parang yung iba na hindi mo lang magte-thank you ako sa pagdadrive drive <laughs> joke lang mo, <laughs> Okay. So, pero ang i-expect pa rin natin dyan, of course, yung Ar Arvin Tolentino, ayan, i-recycle na natin. Yan yung kasi sa ngayon, among the SMC team, uh, Magnolia ho yung kailangan talaga ng mga change. 'Di ba? Yung Blackwater, ayan, may nakausap tayo from the Blackwater side. Hindi nila bibitawan si batak. Nasa kanila na si JD Tungkab, 'ba? Ah. Yan dapat yung kapalit niyan. So, yeah. um, hindi raw bibitawan, no? itong si ng Batak, sabi nila. Tapos ang alam ko is ginagawa na ho ng paraan ng Blackwater para mapa-resign nila itong si Troy Rosario. Kasi si Troy Rosario, Boss Homer, nasa 21st conference na siya itong si Troy. So technically, after this, no, after this conference, po pwede na ho siyang tumalon ng ibang teams. So, yan yung siguro mga aabangan natin. Pero sabi nga po nitong Blackwater, eh gagawin nila ang lahat para ma retain no at mapabalik sa kanila itong si Troy Rosario. Alam ko nga boss, ano eh um yung SM mismo, yung SM, maraming ma ma may, eh, tumatanong ng utang na loob si Troy dyan because he once played for the NU Bulldogs, di diba, yes. ba? Sa NCA tinago niya nga mag-champion yan eh. So parang tumutulong din kasi alam mo naman yung partnership ng Blackwater tsaka ng SM uh, goes a long way. Uh, ilan ilang championship nila sa women's, di ba boss? So yes mukang magtutulong ho yung dalawa na yan para kahit papano mahimok po itong si Troy. But we never know. Iba ho yung utak ng player dun sa gusto sa kanya ng kahit ang agent niya, 'di ba? So hindi natin alam. Pero and, and and also, I know for a fact na interesado pa rin yung TNT kay Troy Rosario. So we don't know. So it's it's very fluid pa rin itong situation ni Troy Rosario. Uh -uh. Di ba? Galing siya TNT and galing siya TNT and I have written before na mayroon daw verbal agreement na eventually, the long and winding road would leave him back to the MVP group. So, especially now with the needs of a big for TNT, so ano pa yan? It's a very big possibility na babalik sa TNT si Troy Rosario. But credit to Black O'Connor, kung totoo na they wanna keep him, that's good. that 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 defies the the common knowledge, the common logic, the common practice na 'yon parang binibitawan na 'yan mga magagaling na player. So that's good on the part of Blackwater kung totoo man. But like I said, I'm never gonna discount TNT because they have the financial wherewithal uh, to bring any player they so desire sa roster nila. Eh hey, tsaka ako ako yung ano, yung liga harangin ko 'yan eh. Hayaan nyo sa Blackwater 'yan. Pumapalag yung Blackwater ngayon eh, 'di ba? So para di ba ma-encourage 'tong balanse yung liga. Hayaan nyo sa Blackwater and si yung mga player na mga dapat na niya diyan, 'di ba? Pchasado sa ibang mga independent yeah. teams. Ganda ng pinakita ng Blackwater and it's it's good to the league, good for the league, 'di ba? Yung team na yeah. garbage dati ngayon parang magaling na sa ranks. At least competitive. Not not championship caliber not yet but magaling. Go ahead, boss. Oo oh, nga. Hindi, namumblema ako sa aircon ko to ba <laughs> Hindi pa naalinis eh. <laughs> pero ito lang ba, Sommer? Si Mikey, anong latest dito? Ito, nire-recycle muna natin ibang info natin ha. Oh, it, it's, for now, it seems dead on the water. Pero yun na nga, sabi ni, nothing has changed. Sabi ni Coach Chotre sa akin before, na the, he doesn't want to speak, speak on absolutes. Meaning to say, kasi sinabi ko, is it a no? Talagang wala na mapag-asa sa conference. Sagot niya, I do not want to speak in absolutes. So, habang may buhay, may pag-asa. Yun, and it's still the same. Money is the heart of the issue. And, you know, prepared naman ang TNT magbayad, pero not uh, not to, according to the demands of Mikey Williams. Medyo meron pa rin gap sa kanilang pay scale. Oo nga. Okay, so, um si per Perkins, ano latest dito, boss? Oh, Perkins, he texted me finally. Sabi niya happy daw siya. He's happy with Phoenix. And you know, whatever I heard, uh, yung mga nagsabi sa atin na source well, na unhappy siya, I think it, uh, I now have an understanding that it was just a burst of the, burst of the moment, you know, a spur of the moment, di ba? Kung baga, may mga, di ba? may mga frustration. Players are human beings. And you play in a game that's, that's, that's competitive and then, you know, hindi mo happy, hindi ka happy sa result. You know, sometimes you say things, you You say things you don't mean and you say it to people who do not honor the expectation of privacy. So yun lang. But uh, Perkins assured me, happy siya sa Phoenix. So all's well that ends well dyan sa Phoenix Super, uh, the fuel master. So hopefully they can right the ship kasi ano pa rin si Lasno, they're 1-3 to wow. start the conference. So it's, it's a bad record. Tsaka ano to, boss eh, no? Ang ang isang problema lang dito. Okay, sige, sinabi ni Perkins na happy ulit siya sa Phoenix. Eh ang tanong dito ngayon, eh during the time na lumabas yung rumor na unhappy siya, wala kayang lumapit sa kanya. Although that's tampering ng contract, 'di ba? Tampering 'yan. Pero hindi na hindi naman maiiwasan na, 'di ba? Hindi naman tayo uh, uh, tanga para hindi isabi na hindi nangyayari na kinakausap ng diretsa 'yan. mangyayari mangyari ho 'yun, yeah. 'di ba, Bossomer? Yes, correct, correct. Contracts are movable, di ba? Hindi naman, contracts are not etched in stone, di ba? May maraming mga player na you'd think na they'd stay there for a long time kasi may contract eh, nalilipat eh. Nahahanapan din ng paraan. If there's a will, there's a way. Pero to me, Phoenix needs Perkins more than Perkins needs Phoenix. So kailangan nilang, they have to make sure na happy yung star player nila. And how do you keep him happy? You stay competitive kasi doon naka-earn ng extra income yung mga players, yung mga one game bonuses, entering the quarterfinals bonuses, entering the semifinals, championship bonuses, di ba? So that's the best way to make a player happy, winning. Kasi pag yeah, you're not winning, you, you, know, contagious yung, it's a plague, yung nasa talo palagi. So bad vibes sa team. Po si ano, si Carl Tamayo, may balita ka? Wala, wala ako. Mah mahirap lapitan yung uh, ano niya eh, representatives niya. Na-interview yata ng spin yun eh, ni Boss Dodo. Tapos sabi na he's not going anywhere. Parang wala, marami daw offer sa Japan B-League and they're still mauling it. Oh, so ko. hopefully kasi magaling si Carl eh. It's a really mga, good player. Yung mga contact mo nga sa B-League, boss, hilahin mo nga. Tapos sulat natin sa spin para malaman natin. Tsaka si Kobe Paras, boss ha mailap na mailap pa rin to. Di ba? Oh. Si ano, may ginagawa akong uh, ano ngayon, inaayos ng kampo ni Kai. Kai has eight yata or six consecutive double-double sa Japan B League, boss, since he moved to the new team. So, meron akong hinahain na, uh, you know, talking to his strength and conditioning coach and what changed with his regimen, with his conditioning, but biglang ano na uh, nagpakitang gilas na si Kai and is it enough to package him back and bring him to the NBA Summer League and is it enough to for him to merit a roster spot so magandang story din tong si Kai Soto and I'm so happy for the kid after all the travails and challenges the bashing and everything else so ngayon he left on his own devices ang galing ng pinakita ni Kai Oh, nga. Tsaka ano, Boss Homer eh, no? Um, inspired siya. I don't know what happened, no? Uh, during the time na lumaro siya sa gila. So, ever since doon, na nahawakan ni Coach Tim Conton si Kay, nag-iba yung laro eh. Di ba? Gumanda eh. Di ba, Boss? Nagkaroon siya ng kumpiyansa sa sarili. Di ba? Nagkaroon siya ng momentum. Boss Homer. Yes. And even he, even, yes, even he, he said, you know, nagsabi siya, he admitted na fans, from a distance, he, he looking at Tim Cohn, what he has done to basketball, to Inebra, to Philippine basketball, and all that stuff. So fans talaga yeah. siya. So there's a, there's a, what shall call it? there's an innate, ano you know, sa there's yeah, mutual, you kumbaga sa ano, mutual admiration. And it has, it has bode well for both Tim cone 2 zero so far, and then of course, Kai Soto performing well yung relationship kasi ni Kai Soto at ni, ni Coach Shot Reyes dati, they're not as close, di ba? May mga remember sa World Cup, kailan mag-practice, anong mga medical issue, ganito, ganon And, and whether it's, you know, Shot was just obviously doing his job, but, you know, it was so public in a way na, you know, may nagkikreate ng tension. Kai Soto nga, when this latest window, we didn't even know na nandoon na sa country, ready na, nagpa-practice na. So it was so seamless, it was so drama free and it has redound uh it has resulted in a good showing for both Gilas and Kai Soto. Idol. Oh, nga okay. So Idol, so siguro ito si Balti ba uh, papasok pa baro ito sa PBA? Tanong sa atin itong si Ederico Agonia. Yes, papasok yan. I, I just can't say definitively to borrow the words of Coach Chotreyes. Can't speak in absolutes yet. But the signs are there. Na papasok si Balti sa uh, PBA. And again, I reiterate, you know, ta assessing talent is very subjective. Parang beauty contest 'yan, but to me, Balti deserves to be the number one pick. He's very good, a stretch big, rebound, has the work ethic. So, kung magkatotoo man, I hope he lands at uh, a, a, an independent team para maka ang independent team against the already stacked and loaded uh, MVP and SMC teams sa PBA. Oo oh, nga, okay. So Boss Homer, so ito ihabol lang natin kaya sa good point guard that's that's what makes him better. O oh, nga no. So maganda yung pinoint out nitong si uh, Roronoa, no. Maganda magaling yung point guard niya sa Gilas, magaling yung point guard niya ngayon dyan sa Japan B League. So siguro um nako yung laro nitong si Kai Soto. So malaking bagay din ho yan, eh. Tsaka yung kumpiyansa siguro. Boss, ano yung K-Tab? Wala sa practice ng Ateneo. Boss Homer, ano latest? Oh, I don't know. I I uh, I, haven't spoken to him in a long time, but I'm sure you know practice palang snow. So the season doesn't start until September, so maybe may mga inano lang siguro personal matters na ina si Kaso. Otherwise, if it were important, the school would have issued a state official statement para, Pero parang, diba? parang nagkasakit daw eh, no? Pero siguro wag na natin 'tong pag-usapan pa dahil ano eh. Dahil baka lumala pa kung ano pa bang yari. O oh, yung mga viewers natin, like, like, like naman ho dyan, ano? Uh, pasensya na kayo, wala ho kaming masyadong trade info ngayon. Nabisi lang ho kami ni Boss Homer. Yes. Pero next week, we will be back with a big bang. Tapos yung mga nagtatanong ho tungkol do sa fight namin itong si um uh, Carlos Piniquito. Uh, Yun dati yung, uh, hindi ko alam kung practice player ho ito o player talaga mismo ng UST. No, eh kino-contact natin si Alvin Aguilar, nasa meeting pa ho hanggang ngayon eh, no. Uh, pero ito ho yung ipapakita ko sa inyo ha para para ano ha, para malinawan po kayo, no. Baka sabihin ho ninyo natatakot ako, 'di ba? Na Okay, sandali ah. Okay, ito na ha. Tignan ho ninyo ah. Uh, Boss Homer, wait lang ha ano ko lang ipapakita. Yeah, ipapakita ko lang sa mga viewers natin kasi oh, baka sinasabi ho nila no na eh uh, peke no 'yung sinasabi ko ho sa inyo. No, ipapakita ko lang ho sa inyo. Ayan. Ay, teka muna. Bakit gano'n yung nangyari? Uh, ang hirap dito, boss. Ako rin ang nagkakalikot kasi. Wala eh, ito well, na lang. Iaano ano ko na lang, boss ha? I-screenshot uh, na lang natin. Okay? Yeah. So, yung kwentuhan namin, nung, ayaw kasi magsalita ni Aaron Katunaw, eh, yung matchmaker po, ng, uh, nito pong, uh, ano pangalan nito, Boss Homer? Uh, nito pong URCC. URCC. Okay? So, ito, ipapakita ko <laughs> sa inyo ngayon, no? yung text namin. No? Uh, kasi, eh, hindi natin sila na-interview. Eh. So, ang gagawin ko ngayon, is ipapakita ko sa inyo, ayan, yung kwentuhan namin, nito pong si Mr. Ron Katunaw, okay? So ito babasahin okay. ko sa harap ninyo ha. Teka lang ha. Baka makita niyo, teka muna baka may number ako dito, boss eh. B yeah. <laughs> baka, okay. na baka na ilabas baka na ilabas ko yung number ko, makita nila eh. Okay, teka lang. Uh, ayan. So, ayan nakikita niyo? Ah uh, sabi ni Mr. Ron Katunaw, uh, i-chat ko raw si Alvin Aguilar kasi nga uh, i-guess dapat natin eh. Naiiyaro si Mr. Katunaw. Nasa meeting pa siya. Bro, can we have an invitation video from you para sa laban nyo sa iyo? Sure. Di pa sagot, Alvin, live na kami. O, oh, ayan. Tawagan namin. So, hindi. So, okay na kami. Tapos, ah uh, ano pa ba yung text ko kanina, Boss Homer? So, ipakita rin natin. No? Para sabihin nun na umuurong tayo sa laban eh. So, teka lang ha. Buburahin ko lang tong may message kasi si ano dito, Boss eh na sinabi nitong si Aaron yung number niya. Boss Aaron, andiyan ka pa ba? Okay. So, ayan. So, ito boss Homer, pasensya ka na ha. Uh, Dinidetalye oh, ko okay. to. So, ito yung ano, yung usapan naman namin kanina na ang naging kwentuhan namin is tinanong niya ako kung anong gusto ko daw. Boxing, kickboxing, o kung ano man. So, ito po yung nag ko, Boss Homer. So, para ho sabihin ho ninyo, naduduwag tayo. Ayan, okay ako, amateur MMA. Oh, hindi pa ho, suma sabi ko, hindi pa sumasagot si Alvin. Bago kasi yung number ko. So, ayan, tuloy. Tignan natin kung, kasi ayon yung pumirma doon sa waiver na inilagay ko, Boss. So, Boss, baka may chance ka bukas ma-interview si Alvin, ha? Kung gumawa. kahit i-tweet yes. ko na lang. Kasi ayo akong ako yung mag-interview, napaka-self-serving naman nun. 'Di ba? Okay, yung mga viewers natin, maraming maraming salamat to sa oras na binigay ninyo sa amin. Boss Homer, baka may gusto kang pasalamatan mga sponsors natin. Go ahead. As usual, pasalamat ako sa Midas. So, walang sawang pagsuporta. So, pag makuha na nila yung license nila and they start officially uh, operating, we will share the information para, you know, mapakapunta din sila sa abroad. No? So, shout out kay Serge Bren Aurelio Boss. Thank you, as usual. Okay, so, ayan. Ako naman, magpapasalamat kay Boss Homer Saison. Ang dami ko ng utang sa mama na to. Ayan. <laughs> Siya, sponsor ko. Okay? Kung andi dito ka lang, Boss, baka nagpa... Nagpa-ano na ako sa iyo, eh. Okay, <laughs> joke lang. Okay, so, um, siguro magpaalam na tayo, Boss. Not unless may gusto ka pang uh, i-detalye o gusto ka pang i-share. Na I'm good, Boss. Ayos oh. na. Okay, so salamat po sa inyong lahat. No? We'll see you again next Monday. As you can see, regular na ho tayo. Tuloy-tuloy na po tayo linggo-linggo na nagkukwentuhan. No? Kasi oh, parang obligasyon na namin ho ito sa inyong mga viewers namin. Eh. Tapos yung mga iba ho, mga, mga may maliliit na negosyo dyan na gusto magpasponsor. magpa-sponsor, katulad doon yung Pizza Hub, tsaka yung Boss Guapo Cars, tsaka Game Changer no? Pwede na ho namin palitan ni Xer yung mga yan eh, no? Yung inyo pong mga ano, i-message niyo lang po ako, no? Ag alam niyo naman ho kami, gusto lang namin tumulong. Okay? So, boss si Kevin Kimbo, may alam ka ba? Tinatanong ni Mersion and Raka. Wala, eh. pinatay yata yung issue, ikaw yung nakauna eh, di ba? May may ano eh. may NBA pa nga data yan eh. o oh, nga, boss, iktanim mo, tanungin mo nga sa next boss, baka may mga konta ka. But, tapos ta alam mo, 100, uh, what I know now is that babalik siya 100% sa Lasal. Oo, oh, naka-kontrata eh. Naka-kontrata. Oo, naka-kontrata. But, kung ako si Kevin, ako yung representante niya, kung totoo mo yung NBA or Japan B League, you have to look after your the welfare of yourself and your family. Di ba? Malalaki kasi yung au doon eh. But, but, oh. but at the same time, he has to honor his obligations with Lasal. sa Lasal, yan na, pre for all na. Kaya Pero yung Lasal, mabait sa kanya eh. Oh. Lasal took care of him. And, you know, life is just not about money. It's also about love and gratitude and appreciation, di ba? And 500,000. So, <laughs> yeah, so kung ganon, kung inaalagaan ka tapos they, they value you, then why, why not go, why not stay? Kasi di ba may kasabihan, the grass is not always greener on the other side, di ba? Tingnan e, may marami tayong mga PBA players na pumunta sa Japan hindi nagtagal. Eh, for some reason, whether it's performance or happiness, eventually they came back. So it's an example na kung, just because we don't like where we are now, it doesn't mean to say that we'll go. Santayo, darating next, we will be happier. So careful lang, study your options. And I, I personally, I'd like to see Kevin Kamau back and defend the title. Uh, ma magandang mas maganda for the yeah. UAP also Kaya nga kaya nga. diba Okay boss Homer, maraming maraming salamat sayo sa mga viewers natin ano na patuloy na nagtitiwala sa amin thank you so much kahit gabi na andiyan pa rin po kayo no we'll see you again next yes. monday salamat po Boss Homer, yung Venom kaya lang hindi ko makukuha yan nasa Chicago ka eh no so yes. salamat Ganda sayo boss, oh. Para no. kay Pinikito Pinikito ito okay oh. strong Ayoko yeah. ng ganyan. Ayoko ng ganyan gloves. 12 ounce yan eh. Ayoko niya. Makapal yan. Yes. Ayoko. Gusto ko 8 ounce. Gusto ko nga bare knuckle eh. O, oh, sige. Oil. yung sa UFC, boss. 6 ounces yun, boss. Hindi yun 8. O oh, nga, hindi yan. 12 ounce ang hawak mo eh. Pang boxing yan eh. Di ba? Pang sparring. Pang oh, sparring. Pang, pang sparring yan eh. Okay, salamat iyo, Boss Homer. At uh, I'll see you again next week. And duno sa mga viewers natin, ano, wag ko kayong magsasawang magtiwala sa amin. Eh, nakita nyo naman, no, napaka-outright namin ni Boss Homer. Nung sinabi ho namin na wala ho kaming trade uh, info, no, eh, sinabi ho namin sa inyo. Kasi nga po, nabisi kami ni Boss Homer. So, hindi ho kami magsisinungaling sa inyo, di ba? Not because gusto namin mag-invento ng mga trade updates, di ba? Uh, <laughs> yeah. yung mga vloggers so, oh, na umaasa sa amin na may mga imamarites bukas, pasensya na po kayo. Next week na lang. Ha? Okay. Boss Omar. Boss, may tanong yan. Ah. may tanong. Yung sa upcoming fight na pinikito, boss, dapat mabang i-increase yung insurance premium mo, boss? Ah, ayoko magpa-insure. Baka <laughs> ma... Tegi lang tayo para doon. <laughs> joke lang, joke lang. de okay lang. <laughs> Okay lang tayo kahit saan, sa lahat. Para lang huwag sabihin. Ito, tignan lang natin kung may uurong pa. Hindi niya alam, umiko tayo sa URCC para mapapirma siya. Tao Gamapi pa, nakapuan niya brother yung kinausap natin, ano? Para mapapirma siya. Okay. Anyway, sabi, boss, yung Tyson po, uh, Paul, G, uh, Paul G, tsaka yung Tyson, parang ganyan din yun, eh, di ba? Sign the contract, big boy, di ba? Yes. Pero magpipirmahan yun and I think it will... I think it's will the fight will happen. There's just too much money uh, for Wait. the parties not to agree. Kaya nga 30 million for Jake tapos 20 million for ano no for Mike Tyson. So Tyson. I, I don't yes. think papalusutin nila 'yan. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye. We love you all. Thank you. Thank you. See you. And... See you next Monday. Bye-bye.